siya ay isang maalamat na archer na nahuli ng kaaway, ngunit nauwi sa pagpapakasal sa kanilang pinuno at gumawa ng magandang bagay. Ang kwento ay nagsimula kay Tigre, isang mahusay na archer na kabilang sa kaharian ng Burnish na pupunta sa digmaan laban sa White Kingdom. Sa gabi bago ang aktwal na digmaan, ang lahat sa kampo ng Burnish ay tila nasa sabik para sa digmaan, na sinasabing ito ay dapat na isang madaling gawain dahil mas marami sila sa mga kaaway. Gayunpaman, ang mga resulta ay hindi maaaring higit pa sa inaasahan nila. Ang mga puwersa ng kalaban ay pinamumunuan ng isang war maiden na nagngangalang Ellen, na nagpakita ng kanyang henyong taktika sa militar at inatake sila sa gabi ng hindi nila inaasahan. Nauwi ito sa isang one-sided na laban dahil pinaslang ni Ellen ang sinumang hamarang sa kanya. Natalo pa ang prinsipe ng Burnish Kingdom na naging dahilan upang mawala ng moral ang kanyang mga puwersa, at nagsimula silang tumakbo palayo sa larangan ng digmaan. Nanatili pa rin si Tigre sa larangan ng digmaan. Sa oras na sumikat ang araw sa kalangitan, nilaybat niya ang lugar na sinusubukang hanapin ang sino mang nakaligtas na mga sundalo na matutulungan niya, ngunit saan man siya magpunta ay makikita niya lamang ang mga bangkay ng mga lalaki mula sa kanyang hukbo, na nakasalansan sa ibabaw ng bawat isa. Habang naglalakad palayo sa nakakatakot na tanawing ito, bigla niyang napansin ang isang mga ngabayo na papalapit sa kanya na may hawak na espada, ngunit madali niya itong tinapos sa pamamagitan lamang ng pagpuntiriya at pag-atake sa ulo nito, itinapon siya mula sa kabayo at agad siyang pinaslang. Sa kasamaang palad, gayon paman, ang kabayo ay tumakas at si Tigre ay nais na gamitin ang kabayo upang makalayo mismo sa larangan ng digmaan. Habang naglalakad, bigla niyang napansin ang isang maliit na entourage ng mga sundalo na naglalakad sa larangan ng digmaan, kasama ang walang iba kundi ang silver-haired war maiden na si Ellen. Napagpasyahan niya na bago masawi ang mas maraming tao, dapat niyang tapusin ang labanan na ito ngayon sa pamamagitan ng pagpaslang sa kaaway na commander, na nangangahulugan na ang digmaan ay matitigil ng mahabang panahon. Binibilang niya ang kanyang mga palaso at nalaman na mayroon lamang siyang apat na palaso. Kaya, una, inatake niya ang dalawa sa mga kabayong nagbabantay mula sa harapan na nagbibigay sa kanya ng paraan upang atakihin si Ellen. Si Ellen, gayunpaman, ay napansin siya mula sa malayo at tumalon ang kanyang kabayo patungo sa kanya, hinugot ang kanyang espada at mabilis na tumakbo patungo sa kanya. Mabilis siyang naglunsad ng arrow sa kanyang ulo, ngunit madali niyang ginamit ang kanyang espada upang hatiin ang mga ito sa dalawa. Nagulat si Tigre sa kalakasan nito at pinaulanan siya ng isa pang arrow, ngunit pareho ang resulta ng pinutol ni Ellen ang arrow sa dalawa bago tumakbo palapit sa kanya. Napagtanto niya na ang pagtakas ay walang kabuluhan, kaya lumapit siya sa kanya at inilagay ang kanyang espada sa kanyang leeg, na ginawa siyang bihag ng digmaan. Nagising siya kinabukasan sa isang medyo maaliwalas na selda, na mukhang mas maganda kaysa sa isang karaniwang apartment na nagkakahalaga ng buong buwan ng sweldo. Siya ay ng isang babaeng sundalo na may espada sa kanyang bibig, na kung saan ay maganda ngunit nakakatakot, sa totoo lang, na nagpapaalala sa akin sa aking isang kaibigan. Dinala niya siya kay Ellen na nakaupo sa likod ng isang mesa, at sinabi sa kanya na kinuha niya siya bilang isang bilanggo ng digmaan dahil siya ay isang panginoon ng isang maliit na rehiyon na pinangalan ng Alces sinabi ni Ellen sa kanya na hahayaan niya itong umalis kung makakapagbayad ang kanyang rehiyon ng mabigat na multa sa kanya, ngunit tinanggihan ito ni Tigre, at sinabi sa kanya na hindi ganoon kay Aman ang kanilang rehiyon at hinding hindi makakapagbayad ng ganoong kabigat na multa. Ang dalaga, gayon paman, ay mukhang napaka-relax at hindi mukhang malupit sa lahat, habang sinasabi nito sa kanya na nagustuhan niya ito dahil sa kagustuhan nitong tapusin ang laban sa kaunting pagdanak ng dugo. Sa pamamagitan ng pagpaslang sa kanya, alam niyang kahit natapusin niya si Ellen, hindi siya magkakaroon ng sapat na mga palaso para tapusin ang iba pang mga bantay nito, ngunit ginawa pa rin niya ito dahil mas inuuna niyang tapusin ang digmaan kaysa sa sarili niyang buhay, na napakaranggol. Sinabi ni Ellen sa kanya, gayon paman, na maraming mga tao sa korte ang nagkakalat ng mga alingaw-ngaw tungkol sa kanila, at hindi iniisip na siya ay ganoon kahusay na isang archer habang sinasabing siya ay mahusay. Kaya dinala niya siya sa archery ground habang inaabot siya ng ilang mga sundalo ng arrow. Sinusubukan niyang umatake sa mga target, ngunit ang arrow ay lilipad palayo sa isang random na direksyon. Napagtanto niya na ang arrow ay pinakialaman at baluktot, ngunit gayon paman, hindi niya ito sinasabi sa sinuman at nagpaputok na lamang ng isa pang pag-atake, na muling naligaw. Ang mga lalaking nakapaligid sa kanya ay tumatawa, na pinagtatawanan siya at ang kanyang mga kasanayan sa isang arrow ngunit biglang, nakita niya ang isang nakahod na figure na tumatakbo sa tuktok ng gusali na biglang naglabas ng isang pana at sinubukang atakihin si Ellen. Sinubukan siyang bigyan ng babala ni Tigre, ngunit huli na ang lahat ng atakihin siya ng lalaki gamit ang crossbow bolt. Gayunpaman, nakakagulat, mayroon siyang force field sa paligid niya na agad na nagpapagana at nagpo sa kanya mula sa crossbow bolt. Agad nitong tinakat ang lalaki, at nagsimula siyang tumakbo palayo habang sinusubukan siyang habulin ng mga gwardya. Napagtanto ni Tigre na maaari siyang makatakas dahil sa kanyang napakalayo na distansya, kaya sinukat niya ang distansya sa pagitan nila at itinaas ang arrow sa langit, itinatama ang direksyon ng arrow at nauwi sa eksaktong pag-atake sa kanyang mga paa, at ang nanghihimasok ay nahuli. Ang pagpapakitang ito ng nakakagulat na kakayahan sa Arrow, lalo na ang isang baluktot, ay nakakakuha sa kanya ng maraming paggalang mula sa lahat ng tao sa kanyang paligid, kabilang si Ellen mismo, na pinupuri siya para sa kanyang pag-atake. Dahil dito, binibigyan niya siya ng Keita Kamtakem na alok na maglingkod sa kanyang army at nangakong ituturing siya bilang miyembro ng kaharian. Ngunit tinanggihan ni Tigre ang kanyang alok dahil mayroon siyang isang county na tinatawag na Alcev na kailangan niyang protektahan. Kinabukasan ay sinamahan siya ng isang lalaking idol si Saitama, na isa sa mga lalaking pinakialaman ang kanyang pana para ipahiya siya, ngunit ngayon ay isa na siya sa kanyang pinakamalaking tagahanga dahil sa kanyang husay. Nagahit pa siya ng sariling ulo para pagsabihan ang sarili sa pagtatangka niyang gawing biro si Tigre. Dinala niya siya sa dining hall kung saan kumakain sila ng napakasarap na pagkain, habang sinasabi sa kanya ni Tigre na sa bahay ay mayroon siyang isang katulong na mahilig magluto. Mamaya siya ay pumunta sa archery practice, kung saan ang isang grupo ng mga lalaki ay sinusubukan siyang gawin na kanilang guro upang maging sila ay maaring maging mas mahusay dito. Pagkatapos ng pagsasanay, pumunta si Tigre sa banyo ng Barak kung saan nakita niya ang mga aktwal na sundalo na lumahok sa digmaan, at hindi sila masyadong masaya na ang isang kaaway na pumaslang sa kanilang mga kasama ay nakakakuha ng labis na paggalang sa kanilang kaharian. Nagpa siya siyang umalis sa banyo dahil ayaw niyang makitungo sa anumang gulo, at pumunta siya upang maligo sa ibang lugar kung saan nakita niya ang isang maliit na dragon cub na isang alagang hayop ni Ellen. Naligo siya at bumalik sa kanyang kama at sinusubukang matulog, nang biglang gin-ice ang siya ni na nagsabi sa kanya na nakuha nila ang isang matandang lalaki na may burnish accent. Mabilis siyang tumakbo pababa at nakita ang isang nakabalabal na figure na nakaupo sa sahig na napapaligiran ng mga gwardya. Naglakad siya patungo sa kanya at napagtanto na ang lalaking ito ay si Alberto, ang kanyang lingkod na dating nagtatrabaho para sa kanyang ama bago siya nasawi. Sila ay nagkaroon ng isang taos pusong muling pagsasama, habang siya ay umiiyak at sinasabi sa kanya na ang kanyang rehiyon ng Alces ay inaatake ng isang kaaway na Panginoon, at kailangan nila siya sa lalong madaling panahon para sa pagtatanggol. Agad siyang bumangon, at nagsimulang maglakad patungo sa main gate para umalis na hinarangga ni Ellen na may hawak na espada. Tinanong niya ito kung saan siya pupunta ngayong hetang gabi, at sinabi ni Tigre sa kanya na umalis sa kanyang daraanan. Pagdating sa isang face-off, sinabihan siya ni Tigre na ilayo ang kanyang sarili sa kanyang daan kung hindi ay mapipilitan siyang suwayan ang kanyang mga utos, kahit na siya ay naging isang kamanghamanghang babae sa kanya. Pinipigilan pa rin ni Ellen ang kanyang daan at sinabi sa kanya na ang kanyang gagawin ay hindi kapanipaniwalang kawalang-kawalang-isip at mapanganib. Ang kanyang kalaban ay may 3,000 tropa sa ilalim ng kanilang utos, samantalang wala siyang isang daan kaya paano pa siya mananalo laban sa kanila? Sinabi sa kanya ni Tigre na hindi ito mahalaga sa kanya sa ngayon dahil kailangan niyang ipagtanggol ang kanyang rehiyon anuman ang mangyari dahil nasa panganib ang kanyang mga tao. Binunot lang ni Ellen ang kanyang espada at itinutok ito sa kanya, na nagsasabing ang pagkilos ng pagtakas ay nangangahulugan na siya ay tatapusin sa sandaling mahuli siya nito. Laking gulat ni Tigre sa pahayag na ito dahil madali niya itong mahuli kung gugustuhin niya, at mapaslang pa niya ito kahit kailan niya gusto ngunit pinananatili niya itong buhay hanggang ngayon. Nagpasya si Tigre na huminahon at madiskarteng pag-isipan ito. Yumuko siya sa harap niya at hiniling sa kanya na ipahiram sa kanya ang kanyang mga tropa para makabalik siya sa kanyang rehiyon at ipagtanggol ang kanyang mga tao laban sa mga umaataking ito. Nabigla ang lahat sa kahilingang ito dahil isa siyang bihag at humihingi siya ng tropa sa mga taong nanghuli sa kanya. Tumawa lang ng malakas si Ellen bago tumingin sa kanya, at sinabi sa kanya na natutuwa siya sa kanya at pumayag siyang ipahiram sa kanya ang kanyang mga tropa, at handa pa siyang samahan siya sa labanan kung handa siyang dalhin ang kanyang rehiyon sa ilalim ng kanyang kaharian, at mga ako ng katapatan sa sa kanya nang walang kahit isang dalawang isip. Sumagot si Tigre na kung handa siyang mamuno sa kanila ng may makatarungan at mabait na kamay, ay malugod niyang ipapangako ang katapatan sa kanya sa gayon ay ngumiti si Ellen sa kanya at agad na tinawag ang kanyang mga banner na kumukolekta ng isang libong lalaki, at inihanda sila para sa digmaan. Nagsimula silang maglakbay ng walang pagod patungo sa rehiyon ng Alces na inaatake na ng mga kaaway ang katulong ni Tigre na si Tanya, na pagkatapos makipag-usap sa ilang senior na sundalo, ay nagpa siya na dapat nilang ipadala ang lahat ng mga lalaki upang magtago sa kagubatan, samantalang ang lahat ng kababaihan at mga bata ay pinapasok nila sa templo dahil napakababa ng posibilidad na ito ay aatakihin, nagagawin ito na maging isang pag-atake laban sa pananampalataya na ibinabalik ang lahat laban sa mga kaaway. Ang kaaway na commander na nagngangalang Zeke ay tila nagalit sa pagkilos na ito, dahil ang kanilang mga sundalo ay madaling pumasok sa rehiyon at nagsimulang magnakaw sa lugar. Tila inaasahan niya ang ilang pagdanak ng dugo ngunit naiinip na malaman na lahat ay tumakas sa lugar. Nagpagalit ito sa kanya at nagpasya siyang wasaki ng bahay ni Tigre dahil tila may personal agenda siya sa kanya. Pumasok siya sa kanyang bahay at sinimulang sirain, nang mapansin niya ang isang dalagang maid sa hagdanan na may hawak na itim na arrow sa kanyang kamay. Agad niyang sinimulan siyang habulin, at mabilis na iniindayog ang kanyang espada na halos matamaan siya ng lubusin, bago siya hinabol sa balkonahe at sasaktan na sana siya nang biglang dumating si Tigre kasama si Ellen, at umatake ng palaso sa kanyang kamay na nagtutulak sa kanya pabalik. Napasigaw siya sa sakit na nakatingin sa duguan niyang kamay, habang sinasabi ni Tigre kay Tanya na nakatulong na tumalon sa balkonahe. Bago siya makarating, gayon paman, ginamit ng isa sa mga gwardya ang kanilang mga sandata upang madapa ang kanyang kabayo na nagpabagsak sa kanya, ngunit nasalupa rin niya si Tanya habang nasa himpapawid, at ginagamit ni Ellen ang kanyang mahika ng hangin upang iligtas siya mula sa paglipag sa matigas na semento, na dahanda ang inilapag sa lupa sa tabi ng kanyang mga kabayo. Sinabi ni Ellen sa kanya na maaari niyang kontrolin ang hangin sa kanyang utos salamat sa kanyang maalamat na espada na ipinagkaloob lamang sa isang war maiden sa lugar Nagpasalamat si Tigre sa kanya nang bigla niyang mapansin ang isang palaso na lumilipad patungo kay Tanya ngunit nahawakan niya ang palaso bago siya nito matamaan at ginamit ito sa kanyang pana upang umatake pabalik sa umatake na agad siyang pinaslang Tiningnan niya ang kanyang braso at tila nagkaroon ng minor na sugat, ngunit ginamit ni Tanya ang kanyang punit-punit na palda para gumawa ng bandage at binandahan siya, habang sinasabi ni Ellen sa kanyang mga tropa na maghanda habang sila ay sumusugod patungo sa kalaban at tapusin sila. Gayun pa man, bago makaalis si Tigre, napagtanto niyang nabasag ang kanyang pana dahil sa mabilis na paggalaw at karaniwang hindi na magagamit ngayon, ngunit agad na ibinigay sa kanya ni Tanya ang itim na pana ng pamilya na kanyang dala. Hawak niya ang arrow na inaalala kung paano sinabi sa kanya ng kanyang ama na simulan lamang ang paggamit nito sa napakadelikadong oras, at naniniwala siya na dumating na ang oras upang gamitin ito sa buong kapasidad nito. Ang lahat ng puwersa ng kaaway ay agad na umalis sa bayan, at humigit kumulang tatlong daang sa mga puwersa ng kaaway ang nadurog sa loob ng bayan, ngunit ang natitira ay tumakas kasama si Zeke ang kanilang komandante. Si Tigre at ang iba pa sa kanila ay nakatayo sa paligid ng isang desk, habang isinasaalang alang-alang ang kanilang mga plano sa labanan habang si Tanya ay binibigyan ng trabaho na subukan, at makakuha ng mas maraming lubod hanggat maaari sa tulong ng mga taga na yun habang gagamitin nila ito sa kanilang plano sa labanan. Sa kabilang banda, galit na galit si Zik sa naging resulta ng labanan nang makita niya ang mga nasugatang tropa na bumalik sa lungsod. Nalagyan na niya ng benda ang kanyang kamay, ngunit nanginginig pa rin siya sa sakit sa tuwing mahawakan niya ang anumang bagay, at nagpa siya na maghintay sa larangan ng digmaan para kay Tigre at ang kanyang mga puwersa na dumating upang makapaglatag siya ng bitag. Nasa kanya pa rin ang bilang na advantage sa ngayon, kaya nagpa siya siyang hatiin ang kanyang mga puwersa sa tatlong kalahati, isa upang itago at i-flank ang pangunahing puwersa ni Tigre, isa upang bigyan sila ng suporta, at isang pangunahing puwersa upang harapin ang pagsugod ng mga sundalo ng kaaway. Alam ni Tigre na ang kanyang puwersa ay nahihigitan ng tatlo laban sa isa, kaya gumawa siya ng katulad na plano sa pamamagitan ng paghahati sa kanyang hukbo sa tatlong pangkat din kinuha niya ang pangunahing hukbo at tumayo sa harap ng pangunahing puwersa ni Zeke. Sa wakas, inilabas ni Ellen ang kanyang espada bago inutusan ang kanyang mga puwersa na sumugod sa kalaban. Ang dalawang hukbo ay naghahabol sa isa't isa, habang ang mga kaaway na archer ay naglalabas ng mga palaso mula sa itaas na magdulot ng malaking pinsala sa Tiger's Army, ngunit mabuti na lang at naroon si Ellen upang protektahan sila gamit ang kanyang mahika ng hangin, pinalihis ang lahat ng mga palaso at pinoprotektahan ang lahat. Napagtanto ni Tigre na kailangan niyang harapin ang mga archer upang mabigyan ng pahinga si Ellen, kaya't hinanap niya sila at umatake ng tatlong arrow ng sabay-sabay, na pinaslang ang tatlo sa kanila sa isang pagkakataon. Humanga si Ellen sa paraan ng pagharap niya sa kanyang mga kaaway at malamang na gusto niya siyang maging kaaway balang araw. Ngunit sa ngayon, habang papasok siya upang labanan ang Spearman, inatake niya sila na parang wala lang at pinangungunahan ang pagsalakay sa mas malalim na teritoryo ng kaaway. Binibigyan siya ni Tigre ng patuloy na suporta habang ang kanyang tapat na tagapaglingkod na si Alberto ay nagbibigay sa kanya ng mga bagong arrow tuwing siya ay mauubusan ng mga ito. Tinatapos nila ang mga kalaban na parang kutsilyo sa Mantikilya at sa wakas, ang dalawang kabalyero ay nagsasalpokan sa gitna, na lumilikha ng kaguluhan sa kanilang paligid habang patuloy silang inaatake ni Ellen sa kaliwa at kanan bigla silang nakarinig ng isang napakalaking dagendong, na nagpahinto sa daloy ng labanan habang napagtanto ni Tigre at Ellen na may nangyari, habang ang mga sundalo ng kaaway ay naghiwa-hiwalay sa magkabilang direksyon, na nagbigay daan sa isang higanteng land dragon na natatakpan ng mga plates ng bakal, na naglalakad sa kanila. Ang lahat ay nagulat at natatakot sa dragon, ngunit sumusulong pa rin sila para sa kaluwalhatian ng pagkatalo sa isang dragon at nauwi sa pagpaslang sa mapanganib na paraan na posible. Ang dragon ay gumagalaw sa pamamagitan ng mga ito ng madali, tinatapos ang sinumang hamarang sa kanya, pinapas lang ang mga sangkawan ng mga tao ng walang isyu. Sinubukan ni Tigre na atakihin ang mata ng dragon, ngunit kahit na iyon ay napakahirap para sa kanyang arrow na tumagos, habang si Zeke ay tumatawa habang dinadala niya ang kanyang mga tropa sa magkabilang gilid, na nakapalibot sa Tiger's Army sa kabutihang palad, gayon paman, inaasahan ni Tigre na susubukan ni Zeke ang isang bagay na tulad nito dahil mayroon siyang mas malaking army. Kaya't iniwan ni Tigre ang kalahati ng kanyang mga puwersa upang basagin ang flank. Habang sila ay sumugod sa mga kaaway, sinira ang formation ng mga kalaban at pinalaya ang pangunahing army mula sa pagiging napapalibutan. Pagkatapos nito, nagpa siya si Ellen na harapin ang dragon at sinabihan ang lahat na umatras habang nakaharap siya sa dragon. Ina-activate niya ang kanyang magic power gamit ang isang spell, at lumikha ng isang higanteng wind ball na naglalaman ng walang hanggang alon ng malamig at mabagyong hangin. Ang dragon ay nagsimulang gumalaw patungo sa kanya, ngunit itinuon ni Ellen ang bola sa isang mas maliit na lugar at pinasabog ito patungo sa dragon, tinaboy ito sa hangin bago ito hatiin sa kalahati at ganap na sirain. Nakahinga ng maluwag ang kanilang hukbo dahil sa wakas ay makakasulong na sila, habang kinakagat ni Zeke ang kanyang mga kuko, iniisip ang susunod niyang plano habang nagdadalamati para sa kanyang natalong dragon. Si Tigre ay naglalaro ng isang matalinong panlilinlang, at tinawag pabalik ang kalahati ng hukbo na parang tumatakbo palayo sa mga puwersa ng kaaway, na nagudyok sa kanila na makisali sa isang chase, sa pag-aakalang maaari nilang maabutan at mahuli ang ilang mga lalaki habang sila ay tumatakbo palayo. Ito, gayon paman, ay lumalabas na isang malaking pagkakamali dahil ang mga kaalyansa ay naglatag ng mahabang linya ng lubad na kanilang hinihila pataas, at inatake ang lahat ng puwersa ng kalaban, na nagpabagsak sa kanila sa kanilang mga kabayo, na lumikha ng maraming kaguluhan. Ginagawa nitong madali silang mga target at pinutol sila ng mga puwersa ni Tigre, na nanalo sa maliliit na labanang ito habang patuloy na gumagalaw patungo sa tagumpay. Sa wakas, nagpa siya si Tigre na laruin ang kanyang huling trump card habang pinapas lang ang mga kalaban. Habang tense na si Zeke dahil sa natalong labanan, biglang nagulat ang kanyang mga sundalo na may dalawang libo pang mga lalaki na nagmumula sa kanilang likuran, at sila ay mapapalibutan kung wala silang gagawin. Nagpagulat ito kay Zeke, na naniwala na sa ang pinagsamang tigre at Ellen ay may puwersang isang libong lalaki, at ang bagong pagunlad na ito ay hindi makatuwiran sa kanya ngunit nakakatakot ang mga ito sa kanya. Lingid sa kanyang kaalaman, ang lahat ng ito ay isang matalinong panlilin lang ni Tigre, dahil ito ay isang peking army na naglalaman ng wala pang isang daang lalaki, ngunit may humigit kumulang dalawang libong ekstrang kabayo na nakatayo sa paligid pinayuhan siya ng mga sundalo ni Zeke na gamitin ang pangalawang dragon, ngunit mariin siyang tumanggi matapos makita kung paano hiniwa ni Ellen ang una na parang naghihiwa ng mga kamatis. Kasama ang abalang labanan at mahinang visibility, naniwala si Zeke sa bluff at sobrang natakot na nagpa siya na kailangan nilang tawagan muli ang mga tropa para maprotektahan nila siya, at kailangan nilang umatras mula sa labanan sa lalong madaling panahon. Sinabihan siya ng kanilang mga sundalo na manatili at lumaban dahil maaari pa rin silang manalo, ngunit takot na takot si Zeke at gustong makatakas sa lalong madaling panahon. Hinahabol ng mga puwersa ni Tigre ang kalaban, at sa wakas nakaharap nila si Zeke at ang kanyang pangunahing puwersa tinawag niyang traidor si Tigre dahil sa pakikipagkaalyado niya kay Ellen, na isang kaaway na kinalaban niya kamakailan, ngunit walang reaksyon si Tigre dito, at sinabi niya kay Zeke na babayaran niya ang ginawa niya sa kanyang rehiyon. Nagpa siya si Zeke na maglaro ng isang laro, at sinabi sa kanya na dapat silang magkaroon ng isang tunggalian laban sa isa't isa. Gahado si Tigre dahil bow and arrow lang ang alam niya, na sobrang ineffective sa naturang laban sinabihan siya ni Ellen na huwag sumang-ayon dahil mapapawi lang nila ang kanyang buong puwersa, ngunit si Tigre ay isang alpha male na hindi nag-iisip na may higit na pride kaysa sa utak, kaya umusad siya sa kanyang kabayo habang nasa kamay ang kanyang pana. Si Zeke ay lumukso sa kanyang kabayo na armado ng sibat at kalasag. Tinutuya niya si Tigre, na sinasabi sa kanya na ang kanyang pana ay walang silbi laban sa kanya, at si Tigre ay naglunsad ng pag-atake sa kanya si Zik, gayon ay madaling nakaharang sa kanyang palaso sa tulong ng kanyang kalasag. Hindi nito pinipigilan si Tigre, na paulit-ulit na umatake sa shield sa parehong posisyon. Nang sa wakas ay aatakihin siya ni Zik at inilunsad ni Tigre ang isang huling arrow, nabasag ng huling arrow ang kalasag at nataman si Zik sa braso, na napasigaw siya sa sakit habang ang mga puwersa ni Tigre ay nagsasaya para sa kanyang tagumpay. Ang mga puwersa ni Zeke ay agad na sumusugod upang protektahan ang kanilang komandante, habang si Ellen ay sumusugod sa kanyang army at ang labanan ay sumiklab muli sa gitna ng kaguluhan. Gayunpaman, lumipad ang dragon, dinala si Zeke sa kanyang likod habang nagsisimula siyang lumipad palayo, iniiwan ang kanyang mga sundalo upang masawi at tumakas na tumatawa kay Tigre. Nagmamasid si Tigre sa pagkadismaya, habang si Zeke ay nakatakas sa parusa pagkatapos ng lahat ng kanyang ginawa sa mga taga na Ngunit sa huling mga minuto, isang tinig ang nagtuturo sa kanya na puntiryahin ang dragon, at nalaman niya na ang boses na ito ay nagmumula sa kanyang arrow. Kaagad, sinunod ni Tigre ang utos at tinutukan ang dragon at ginagamit ang kanyang mahiwagang pana kasabay ng salamangka ni Ellen. Tinamaan ng arrow ang dragon, at agad na pinaslang si Zeke pagkatapos ay nahulog ang dragon mula sa langit at bumagsak sa lawa. Dahil sa pagkasawi ng kanilang commander, nawala ng moral ang mga kaaway, at agad silang sumuko. Kinabukasan pagkatapos ng labanan, pumasok si Tanya sa silid na nakita si Ellen na ginigising si Tigre na may espada sa kanyang bibig, nagalit at nagseselo sa katotohanan na pinahihintulutan ng kanyang amo ang ibang babae na pumasok sa kanyang silid matapos malaman na bibisita siya sa Alcent, naghahanda si Tanya ng tanghalian at nagbihis para sundan siya, ngunit magalang na tinanggihan ni Tigre ang kanyang alok dahil wala siyang oras para sa isang magarbong picnic. Gayunpaman, pinilit niyang sumama, at umalis sila. Samantala, ipinatawag si Ellen sa Silio, ang kabisera ng Zekted upang makipagkita sa hari at bigyang katwiran ang kanyang pakikilahok sa labanan laban sa isang kalaban ng walang pahintulot ng hari tungkol dito, tinanong ni Lian si Ellen kung bakit malaki ang tiwala niya kay Tigre. Sinabi sa kanya ni Ellen na, bukod sa ang katunayan na siya ay umiibig kay Tigre, siya ay nabighani din sa kanyang mga kapangyarihan at likas na kakayahan. Naiintindihan ni Lian ang kanyang mga dahilan, ngunit hindi pa rin naniniwala na sapat na iyon para magtiwala siya sa isang estranghero na halos hindi niya kilala nang makarating si Ellen sa palasyo, ipinaliwanag niya na kinuha siya ni Count Tigre para lumaban sila para protektahan ang Alces. Ang paliwanag na ito ay ikinagalit ng hari, at kailangan ng isa pang war maiden, si Susan, para pakalmayin siya. Sinabi ni Susan na ang pagmamadali ni Ellen sa pagkilos ay dahil ang mga labanan ay walang hinihintay, ngunit halatang ayaw ng Burnish na masangkot sa Zected sa kanilang panloob na alitan nang tanungin siya tungkol sa parusa sa mga ginawa ni Ellen, maipapaliwanag ng Haring Ted kung ano ang posisyon ng kaharian. Sa labas ng Royal Court, nakipagtalo si Ellen sa isa pang war maiden na nagngangalang Lolita, isang maliit na dalaga na nanunuya sa kanya dahil sa muling pagbash sa kanya ng hari. Pumagit na si Susan, dinala ang dalawang dalaga para umorder nang maglao ay ipinaliwanag niya kay Ellen na ang pamilya ni Lolita ay matagal ng kaalyado ng Ardir, at sa kalaunan ay maaaring paniwalaan ang opinyon ng hari na pumanig sa kanila. Binalaan niya si Ellen na magpatuloy ng may lubos na pag-iingat, alam na ang kanyang alyansa kay Tigre ay makaakit sa kanyang mas maraming mga kaaway kaysa sa kanyang mabibilang. Bumalik sa kabisera ng Burnish, inalis ng Ardir at Gailan ang kanilang mga puwersa, kaya naging mapayapa ang Alcev bagamat ito ay panandalian dahil hindi nasisiyahan ang pinuno ng Ardir sa malupit na pagkatalo na dom apo sa kanyang anak, si Zeke, at planong maghayganti kina Tigre at Ellen. Hiniling niya sa kanyang sorcerer na maghanda ng isa pang hanay ng mga dragon, na aabot ng halos isang buwan bilang paghahanda para sa isang ganap na digmaan laban sa Tiger's Army. Para kay Tigre, plano ng duke na ipatawag ang isang banda ng mga kilalang asasin upang tapusin siya, habang plano niyang gumamit ng isa pang war maiden upang talunin si Ellen. Pagdating sa Alcev, kinumpirma ni Tigre na ligtas ang mga lokal at humiga para magpahinga. Nanaginip siya tungkol sa kanyang maagang pagkabata, at mga sandali na kasama niya ang kanyang yumaong ama noong siya ay nabubuhay, at nagising sa ilang sandali. Matapos makita si Tanya na mahimbing na natutulog Jane ay sang niya ito, ngunit natarante si Tanya at humingi ng paumanhin sa pagtulog. Nang maglaon ay nagsimula silang makipagkita kay Masho, ngunit nakakagulat na nakita si Lian doon, kaya ipinaliwanag niya ang kanyang pakikipagsosyo sa War Maiden Ellen at tinalakay ang kanyang mga plano na makipagdigma laban kay Duke Ardir. Tinanong ni Masho kung papanig siya kay Duke Gailan, ngunit sinabi ni Tigre na hindi siya interesadong makipagtulungan sa alinman sa mga duke. Sa suporta ni Masho, napupunta sa Burnish Capital para magsampa ng kaso para kay Tigre sa harap ng kanilang hari, at ipagtanggol ang kanyang makatarungang adhikain. Pumunta si Tigre sa lahat ng kalapit na county upang makakuha ng suporta ng iba pang maharlika na pamilya sa kanyang digmaan laban sa Ardir. Sumasang-ayon ang mga maharlika na bigyan siya ng kanilang suporta, na tinitiyak sa kanya na siya ay nasa daan upang maging ikatlong puwersa sa Burnish. Nang maglaon, nagkita si Natigre, Ellen, at Lian upang talakayin ang kanilang mga susunod na hakbang. Sinabi ni Ellen na nakuha niya ang pahintulot ng kanyang hari na makuha ang Alces ngunit sa kondisyon lamang na ibibigay ito kay Ted, at sa gayon ay ka ito. Ipinaliwanag din ni Ellen na ang posisyon ni Haring Ted ay kasalukuyang hindi maliwanag, at maaaring pumanig sa sinuman para sa kapakinabangan ng kanyang sariling kaharian. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na ang kanilang mga pangunahing alalahanin ay ang mga war maiden na maaaring tumalikod sa kanya anumang minuto, isa na rito ay si Lolita, na isang maliit na Miss Goody Two Shoes. Speaking of the devil, at si Lolita ay nagpakita na gumagambala sa kanilang pag-uusap at nais niyang makipag-usap kay Tigre ipinakilala niya ang kanyang sarili kay Tigre bilang war maiden ng Cleansing Sword, at sa kanyang kahilingan, inilipat ng grupo ang pulong sa Village Rodri. Habang nasa daan, napagtanto nilang napasok sila sa isang bitag, at bigla silang inatake ng mga sarash, ang grupo ng mga ekspertong asasin na inupahan ni Duke Arder. Ang unang asasin ay naglunsad ng pag-atake gamit ang isang dart patungo kay Tigre, na nakatakas dito at inipit ang asasin sa isang puno gamit ang kanyang arrow ibinaba ni Lian ang susunod ngunit nakagat ng makamandag na ahas, at maagang nahulog sa lupa. Pagkatapos ay inatake ni Ellen ang Viper, at mabilis na sinipsip ng tigre ang Venom upang maantala ang mga nakakalaso na epekto nito sa pagpasok. Habang mas maraming asasin ang bumababa patungo sa kanila, ginagamit ni Lolita ang kanyang mahiwagang sibat, ang lalas, para tapusin ang lahat ng mga asasin gamit ang kanyang kapangyarihan. Agad nilang sinugod si Lian sa Rodri para sa karagdagang medikal na atensyon. Matapos gumaling si Lian, nilaybot ng grupo ang Rodri's Marketplace, at kumakain sila sa ilang masarap na mukhang street food, ngunit tumanggi si Lolita na magkaroon ng anuman nito sa kabila ng gutom upang mapanatili ang kanyang noble prestige. Gayunpaman, nakumbinsi siya ni Tigre na subukan ng ilan sa mga ito, at nainggit si Ellen, na humantong sa isa pang maliit na away sa pagitan nila ni Lolita. Tinawag ni Lolita si Tigre na isang mahusay na tao, ngunit sinabi niya na siya ay masyadong masunurin kay Ellen, na sinisira ang kanyang mga pagkakataon sa ibang mga babae. Ang kanilang away ay biglang natapos nang umalis si Lolita patungo sa kanyang tinubo ang lupa, ang Old Mats. Hinulaan ni Ellen na bumalik siya para pakilyosen ang kanyang mga tropa patungo sa Limris para higpiten ang mga galaw ni Ellen, at tulungan ang kanilang Narger. Kung tutuosin, walang mapapala si Lolita mula sa pakikipagdigma kay Tigre, ngunit para sa kapakinabangan ng kanyang pamunuan, ang old mats kailangan niyang manatili sa magagandang imahe ng duke. Mukhang tama si Ellen, kaya inayos niya ang iba, at pinaplano nila ang susunod nilang gagawin ang kanilang mga pagpipilian ay hanggang sa dalawa, maaari nilang labanan si Lolita ngayon at tapusin siya, o maaari silang magpadala ng mga tropa sa Alces upang maghanda laban sa mga pagsalakay mula sa kanilang Ardir at Gailan. Itinatampok ni Tigre na kailangan din nilang protektahan ang kanilang mga kaalyado. Kaya iminumungkahi niya na magpadala sila ng invoice kay Lolita. Gayunpaman, hindi niya pinapansin ang invoice, at inilagay ng magkabilang panig ang kanilang mga hukbo para sa digmaan habang inaayos ni Lolita ang kanyang mga tropa at sumasalungat sa payo ng ilang sundalo na kumukwestyon sa kanya para sa pakikidigma laban kay Ellen, ayon kay Lolita, tungkulin niyang protektahan ang bond na tumagal ng mga henerasyon sa pagitan ng Ardir at ng kanyang pamilya. Ang labanan ay nagaganap sa mga lugar ng mga nyebe, ngunit nagtatapos ng walang malinaw na nanalo at nagkaroon ng mabibigat na casualty sa magkabilang panig, na pinipilit ang magkabilang panig na paatresen ang kanilang mga hukbo. Umupo si Tigre at ang mga babae upang pag-usapan at istratehiya ang kanilang mga galaw matapos makita kung gaano kalakas ang hukbo ni Lolita, na sumusuporta sa chismis na siya ang may pinakamahusay na depensa sa lahat ng mga War Maiden. Gayun pa man, inaangkin ni Ellen na madali niyang may aalis si Lolita dahil minsan niyang pinatulan ang kanyang kalokohan sa isang tunggalian, na nagpapaliwanag na palagi silang magkaaway dahil sa ilang maliit na ginrational na away ng kanilang mga lola sa tuhod sa isang binata. Nang maglaon, napagtanto nila na pina ni Lolita ang kanyang mga tropa sa likod ng mga pader ng hindi magugupo na setedel ng Totter Fortress na pinilit ang yumaong Merits Army na Kabkuboy. Sa kasamaang palad, isang landas lamang ang humahantong sa citadel, at ito ay puno ng mga depensibong posisyon, na nagpapahirap sa paglapit ng kaaway. Ginamit ni Lolita ang kanyang kapangyarihan upang palakasin ang mga kahinaan sa istruktor ng gate gamit ang yelo, na ginagawa itong mas matigas kaysa sa karaniwan. Ang lahat ng mga pagtatangka na tumagos sa kuta ay nabigo, at ang labanan ay mabilis na huminto. Nang makitang walang pagunlad at ang kanilang mga sundalo ay maaaring masawi sa lamig, gumawa si Ellen ng walang ingat na desisyon na palihim na atakihin ang hukbo ni Lolita ng walang karagdagang suporta ngunit hindi sinusuportahan ni Lian or ni Tigre ang kanyang mapanganib na ideya, na nagpagalit sa kanya. Kaya, pinatahimik siya ni Tigre sa pagsasabing mahalaga sa kanya ang mundo, at pumapangalawa lamang sa kanyang County Alces. Matapos siyang kumbensihin na talikuran ang kanyang walang ingat na plano, nagmumungkahi si Tigre ng mas mahusay at mas ligtas na ideya. Ang mga babae ay nagbibigay sa kanya ng isang bear suit bilang isang pagbabalat kayo, at siya ay nagtatakda upang i-scout ang lugar at makahanap ng isang alternatibong ruta ng akses sa fortress. Sa ikatlong araw kapag wala na siyang pagkain at pagod na, inatake niya ang isang fox mula sa malayo at nakatagpo si Lolita sa kakahuyan nang makita ang katumpakan ng kanyang malayo ang pagpana, humanga si Lolita sa kanyang mga husay, at habang nakatago pa rin sa bersuit, ipinakilala ni Tigre ang kanyang sarili bilang bearers. Nagkaroon sila ng tsaa sa tabi ng apoy, at hiniling ni Lolita sa kanya na pagsilbihan siya sa kanyang hukbo, ngunit tinanggihan ito ni Tigre, sinabing mayroon siyang tahanan na babalikan. Medyo nanlumo si Lolita at tila nababahala sa isang bagay, kaya hinimok siya ni Tigre na ilabas ang lahat. Kaya nagtiwala siya sa kanya at inilalabas niya ang bigat ng mga responsibilidad at pressure na dapat maranasan ng mga war maiden. Lalo siyang nalulungkot na kailangan niyang makipagtulungan sa mga taong labis niyang hindi gusto para sa ikabubuti ng kanyang bansa, na pinipigilan ang kanyang damdamin para lamang itaguyod ang reputasyon ng kanyang pamilya. Kinabukasan, naghiwalay sila ng landas at taktikang sinusunda ni Tigre ang mga yapak na naiwan ni Lolita upang humanap ng alternatibong daan patungo sa Tarde Fortress sa pamamagitan ng isang gate sa likuran. Bumalik siya kinabukasan kasama si Ellen at ang isang daang tropa para pumasok sa likurang gate. Gayunpaman, si Lolita ay naglagay ng karagdagang mga depensa doon sa oras na dumating sila, na lumilikha ng higit na kahirapan para sa kanila na makakuha ng akses sa kuta. Nagpa siya si Ellen na hindi na sila babalik ngayon dahil kung gagawin nila, maglalaro sila sa laro kalaban at mag-aaksaya ng oras habang sila ay malapit na sa Alcez. Nagpa siya si Ellen na atakihin ang gate at tumakbo ng napakabilis patungo sa gate na nagpatawag ng umiikot na ikot ng hangin na nagtatangkang sirain ang gate ngunit nabigo. Nagtatapos ito sa pag-aalerto sa mga archer na nakaposisyon sa bubong, at nagsimula silang maglunsad ng mga arrows sa kanya pumasok si Tigre at kinaladkad siya palabas ng hanay ng mga araw. Pagkatapos ay hiniram niya ang kapangyarihan ng isang Diyos tulad ng ginawa niya noong hinampil niya ang anak ni Ardir. Naglabas ng umiikot na mahiwagang puwersa, pinupuntirya ni Tigre ang gate at sinisira ito ng bumubulusok na hangin na ng butas sa gitna nito. Dahil dito, bukas ang kuta para sa pag-atake ng mga tropa ni Tigre. Matapos makalusot sa kuta, nagharap sina Ellen at Lolita sa isang mabangis na tunggalian at nagsimula ng isang showdown ng kanilang mahiwagang kapangyarihan. Sinugod ni Ellen si Lolita gamit ang kanyang espada, ngunit nahorang ang pag-atake. Ang mga babae ay nakikipaglaban sa isa't isa ng ilang oras. Pagkatapos ay ipinatawag ni Lolita ang mga matutulis na tipak ng yelo, ngunit tinatangay ito ni Ellen sa pamamagitan ng ipuipong hangin. Muli, lumikha si Lolita ng isang higanteng ice tower sa direksyon ni Ellen, ngunit nakatakas siya dito at dumapo sa patag na lupa. Ang parehong mga dalaga ay umatake sa isa't isa at nagdudulot ng napakalaking banggaan ng hangin at yelo, na lumilikha ng crater sa yelo. Dahil sa pagod, huminto sila upang makahinga, at ang mga sundalo ni Ellen ay nagalok ng kanilang tulong, ngunit sinabi niya sa kanila na tumayo lang dahil malapit nang matapos ang laban. Sa sandaling iyon, nagambala sila ng isang sarash assassin na mabilis na sumusugod sa kanilang dalawa. Umatake si Tigre ng palaso sa kanyang ulo bago siya makaatake, na naging dahilan upang hindi malinaw kung ang target niya ay si Lolita o si Ellen. Matapos makita ang kanyang mga kakayahan sa archery, napagtanto ni Lolita na si Beres ay si Tigre na nakabalat kayo. Nagpasalamat siya sa kanya, ngunit nagtataka kung bakit niya iniligtas ang kanyang buhay kung maaari niyang pinayagan ang asasin na tapusin siya. Bago magpaputok ng palaso, sinabi niya sa kanya na iniligtas niya ang kanyang buhay upang suklian ang kabutihang ipinakita nito sa kanya sa kakahuyan ng hinen niya ito ng tsaa upang mapainit siya. Siya ay partikular na nagsasabi tungkol sa kanyang masarap na pagtikim ng tsaa na parang isang bagay na nabibili mula sa Starbucks matapos hilingin sa kanya na humiling, sinabi ni Tigre kay Lolita na masisiyahan siya kung mananatili itong neutral. Gusto ni Tigre na makipag sa sa kanya, ngunit wala siyang maya alok sa kanya, at dahil dito, wala siyang makukuha mula sa kanilang alyansa. Sumasang ayon si Lolita na magkaroon ng neutral na paninindigan sa panloob na digmaang sibil ng Burnish, at inanunsyo ang kanyang pag-alis mula sa digmaan at mula sa pagsuporta sa kanilang order nagbibigay ito ng pagkakataon kay Tigre na tumutok sa labanan laban sa Duke. Gayunpaman, ang paninindigan ni Lolita ay hindi pumipigil sa kanilang duke mula sa pagsulong sa iba pang mga plano, kaya't isinasangkot niya ang mga Royal Knight sa kanyang gulo, partikular ang isang nagngangalang Ronaldo, ang pinakadakilang kabalyero sa Burnish isang buwan na ang nakalipas mula noong labanan sa Totrak at bumalik si Tigre sa Burnish na may limang libong kabalyero at nakakuha ng suportang militar mula sa ibang mga county. Nagmarcha si Tigre sa kanyang hukbo patungo sa territory na nagtatag ng kanyang base sa isang lugar na kinokontrol ni Duke Ardir. Ang Army Coalition na binuo ng Alcides at Limris Army ay pinangalan ng Silver Meteor Storm Troops na parang hindi maganda talaga para kay Lian, na nangangatwiran na ang gayong pambata na pangalan ay magsisilbing mas mahusay sa isang nursery rhyme kaysa sa larangan ng digmaan. Ang pagpupulong ay nagambala ng lalaking Bokolt na nagulat na isa pang labanan ang sumiklab sa mga sundalo. Magmula ng mag sa ang mga tropa ng Limris at Alces, maraming maliliit na labanan ang sumiklab dahil sa malaking bilang ng mga sundalo sa lupa. Lumabas si Tigre para pakalmayan ang sitwasyon, nalaman lamang nila na nag-aaway sila sa hugis ng ulap. Nag-aalala sa kakulangan ng tugon mula sa kabisera ng Burnish at kay Masho, si Tigre ay pumunta sa Sonier, ang sentro ng rehiyon, sa pag-asang makakuha ng bagong impormasyon, ngunit ang lahat ay hindi nagtagumpay sinabihan siya ni Lord Agosto na pagaanin ang sitwasyon, at may lagay ang sarili sa isa sa kanilang maraming adult relaxation center. Pumunta si Tigre sa isang tahimik na tabing ilog upang ipahinga ang kanyang sarili. Pagkatapos ay nakilala niya si Susan, na nagpapakilala sa sarili bilang isa sa pitong war maiden. Siya ay pinadala bilang isang sugo sa hari ng Burnish upang linawi ng paninindigan ni Ted sa panloob na digma ang sibil ng Burnish. Matapos ang mahabang pananahimik niya tungkol sa digmaan, siya ay pinadala ng hari ng Zekted upang maghatid ng mensahe na nagsasabing ang kaharian ng Zekted ay walang kinalaman sa digmaan, at si Ellen ay kumikilos lamang bilang isang upahang mersenaryo. Gayunpaman, hindi siya pinayagang direktang maghatid ng mensahe sa hari, at ang opisyal na dahilan na ibinigay sa kanya ay ang hari ng Burnish ay may matinding sakit. Ipinaalam niya kay Tigre na siya ay kinasuhan ng pagtataksil, at tinanggal ang kanyang mga titulo at kapangyarihan, at ang Alcez ay ngayon ay pribadong pag-aari ng hari at pamumunuan ng isang bagong mahistrado na direktang ipinadala ng hari. Sinabi sa kanila ni Susan na nakatagpo niya si Masho sa kabisera, at naibsan sila nito dahil nag sila sa kanya noong una. Nang maglaon, tiniyak ni Susan kay Ellen na kasalukuyang walang sword maiden na interesadong bumuo ng mga alyansa laban kay Tigre, kaya wala ng pangalawang laban na haharapin. Gayunpaman, ang Royal Knights ay ang susunod na malaking problema ngayong si Tigre ay binyansagang traidor. Nagbabala si Lord Agosto na si Ronaldo, na rin bilang Black Knight at kapitan ng Order of Navarre, ay patungo sa kanilang base upang tapusin si Tigre sa ilalim ng utos ng hari si Ronaldo ay isang kahangahangang mandirigma na lumalaban mula sa murang edad. Siya ay naging kabalyero sa edad na labing tatlo, nang ipagkaloob din ng hari sa kanya ang isa sa kanyang pambansang kayamanan, na siyang kasalukuyang sandata niya, ang Andal. Mula nang siya ay maging isang kabalyero, si Ronaldo ay hindi kailanman natalo ng sinuman. Nakipagpulong si Tigre sa kanyang mga kaalyado, at ipinahayag ang kanyang pagkalito sa desisyon ng hari na tulig sa insya. Habang hinahayaan ang Gailon at sa kanilang pagsuway sa Navor, nagpadala si Tigre at ang kanyang mga kaalyado ng mga mensahero upang subukan at itigil ang pag-atake. Gayunpaman, lahat ng mga mensahero ay pinaalis ni Ronaldo. Nakipagpulong si Tigre sa mga kaalyado, at humingi sila ng tulong sa hukbo ni Nangzicted, matapos makita na ang kabisera ay tumalikod na sa kanya. Nagsisimula ang isang labanan, at nag-iisang humarap si Ronaldo sa isang mapang wasak na atake sa mga tropang Silver Meteor Storm. Sinubukan ni Ellen na harapin siya ng mag-isa, ngunit pagkatapos ng ilang segundong pakikipaglaban sa kanya, nahulog siya sa kanyang kabayo. Ang ilan sa mga miyembro ng kanyang hukbo ay sumugod patungo kay Ronaldo matapos itong makitang nahihirapan, ngunit bago niya sila mapigilan, hiniwa niya sila sa ilang pagindayog ng kanyang espada. Gayunpaman, inamin ni Ronaldo na sa napakatagal na panahon ay hindi siya nakikipaglaban sa sino mang karapat dapat nakalaban ng kanyang espada tulad ni Ellen. Nang makitang napakalakas niya para sa kanyang mga basic sword swings, napilitan si Ellen na gamitin ang buong kapangyarihan ng kanyang espada sa kanya, ngunit bago niya magawa iyon, naglunsad si Tigre ng arrow sa hangin. Iniisip ni Ronaldo na ito ay isang walang isip na misfired shot ngunit sa kanyang pinakamalaking sorpresa, ang arrow ay dumapo sa kanyang kabayo at agad itong pinaslang. Mahigpit na nakatakas si Tigre sa espada ni Ronaldo kasama si Ellen sa kanyang tabi. Gayunpaman, sa proseso ng pagliligtas kay Ellen, si Tigre ay malubhang nasugatan na may malalim na sugat mula sa isang lasla sa kanyang katawan. Sa kasamaang palad para sa kanila ang hukbo ni Ronaldo ay mabilis na lumalapit at halos malapit na sa kanila, ngunit sila ay naligtas ng mahimalang nagpakita si Susan at sinabihan silang umalis na iniwan siyang asikasuhin ang sitwasyon. Si Susan ay nagpatawag ng isang malakas na ilaw, ang Falara, na lumilikha ng isang malakas na hindi malalampasan na barikada. Gayunpaman, sinubukan ng ilang sundalo na pumasok dito at nasisipsip sila sa dingding kasama ang kanilang mga kabayo. Pagdating doon ni Ronaldo, nagtanong siya kung ang pader ng liwanag ay mahiwagang nilikha, na sinasabi na kahit na ito ay nilikha, walang makakasagabal sa kanyang paraan. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang mawala ang mahika, kaya nabasag ni Ronaldo ang hadlang sa isang hampas. Naglalaban sila sa isang mabangis na labanan ng kaunti, ngunit pagkaraan ng ilang sandali, pinalitan ni Susan ang kanyang mahiwagang staff at nawala pagkatapos ng isang pag-enchant palibhasa ay nasiyahan sa pangunguna ng dalawa mula sa Navarre Knights sa simula ay naging palaisipan ito kay Ronaldo, ngunit kalaunan ay naisip niya na si Susan ay nakikipagugnayan lamang sa kanya upang bumili ng oras para kay Ellen at Tigre. Hindi nagtagal, ang isa sa mga sundalo ay nagdala ng isang ulat na sila ay tinambangan sa likuran ng isang grupo ng mga sundalo kung saan si Masho ang nangunguna. Dahil mas nakakaalam siya, inutusan sila ni Ronaldo na tumalikod at talikuran ang kanilang pagtugis sa isang sandali ng pagmumuni-muni, naalala ni Ronaldo ang pakikipagpulong niya sa mga duke. Sinabi ni Gaila na ang hari ay may malubhang sakit para bisitahin ng sinuman, kabilang ang isang royal knight sa reputasyon ni Ronaldo. Gayunpaman, sinabi ng duke na dapat niyang alisin si Tigre at ang kanyang hukbo dahil iniutos ito ng hari matapos markahan si Tigre bilang isang taksil. Ngayon, napagtanto ni Ronaldo na ang pakikipag-ugnayan ay medyo malabo, at ang mga lalaki ay hindi masyadong mapagkakatiwalaan gaya ng pagpipinta nila sa kanilang sarili. Kaya't nagpa siya siyang tapusin ang kanyang negosyo kay Tigre at magkaroon ng direktang pakikipagpulong sa hari anuman ang mangyari. Bumalik sa camp, ang kondisyon ni Tigre ay patuloy na lumalala sa isang minuto dahil ang kanyang pinsala ay talagang malalim matapos nilang tanungin kung ano ang nangyari sa kabisera, sinabi sa kanila ni Masho na kahit siya ay hindi direktang makaharap sa hari dahil sa kanyang karamdaman. Matapos makahanap ng paraan para makalusot, ang palasyo ay halos nasa ilalim ng kontrol ni Lord Gailon at ni Ardir. Ang punong ministro na si Baldo ay lumapit sa kanya ng pribado at hinayaan siyang makita mismo ang kalagayan ng hari tila ang pagkasawi ng kanyang anak, ang prinsipe ng Burnish sa labanan sa Den Anti ay nagtulak sa kanya ng kalungkutan hanggang sa punto ng paglalaro ng mga blok ng gusali na parang bata. Sinasamantala ang sitwasyong ito, si Gailon at si Ardir ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang ipakita na parang ito ang kagustuhan ng mga imperial na utos na durugan si Tigre, at na sila ang magmanipula at maglagay kay Ronaldo sa gawain ng pag-atake kay Tigre. Pagkatapos, si Masho ay inatake ng isang grupo ng mga asasin na ipinadala ng alinman sa mga duke. Di nagtagal pagkatapos makipagkita kay Baldo, nagkataon na dumaan si Susan doon, kaya tinulungan siya nitong talunin ang mga asasin. Ngayong masyadong nasugatan si Tigre para pamunuan ang hukbo, inaako ni Ellen ang responsibilidad. Pinalis niya si Tanya at lumuhad sa tabi ni Tigre, tinitiyak sa kanya na mamumuno siya sa hukbo bilang kahalili niya. Nang maglaon ay nakipagkita si Ellen kay Susan na nagsabi sa kanya na tutulong din siya sa labanan sa kabila ng pagiging sugo lamang. Sa kabilang banda, nakipag-usap si Ronaldo sa isa pang Royal Knight at nalaman na si Ardir ang may kagagawa ng digmaan, dahil inatake niya ang alsed sa hindi malamang dahilan. Gayunpaman, hindi ititigil ni Ronaldo ang digmaan dahil sa presensya ng mga hukbo ng Zected sa kaharian. Dahil ang mga nasugatan at may sakit na naiwan sa kampo, ang tropang Silver Meteor Storm ay gumagawa ng paraan upang labanan. Inililihis nila ang agos ng ilog upang dumaloy sa kapatagan sa tulong ng mga sandbag. Ito ay nagiging latian na haad lang sa mga squad ng kalaban. Bago mag-umaga, pumwesto sila na nakaharap sa timog. Sa tapat nila, ang hukbo ni Ronaldo ay may crescent formation sasalakay ng unang squad ang Advanced Guard ng Silver Meteor. Ang ikalawang grupo ay aatake mula sa gilid, at ang pangatlo ay kakalat ng malawak upang umatake kung ang kaaway ay umatake sa una o pangalawang grupo. Maya-maya, magsisimula na ang laban. Inilayo ni Ellen si Ronaldo mula sa pangunahing puwersa, at ginamit nila ni Susan ang kanilang lakas ng hangin at liwanag upang subukang talunin siya sa simula ay tila gumagana, ngunit pinutol mismo ni Ronaldo ang mahiwagang bola ng hangin sa tulong ng kanyang makapangyarihang espada, ang girl. Laking sorpresa ng mga dalaga, kumpiyansa silang nilapitan ni Ronaldo na may determinasyon na wakasan ang labanan sa lalong madaling panahon. Samantala, pabalik sa kampo ng hukbo, nagkamalay si Tigre upang makita ang kanyang araw na kumikinang kasama si Tanya sa kanyang tabi. Ginagabayan siya ng Black Bow sa isang templo sa gitna ng kawalan na nakatuon kay Travel, ang diyosa ng gabi, kadiliman at kasawian. Hinihingi ni Tigre na malaman kung bakit siya dinala doon, pagkatapos ay bigla niyang sinaniban si Tanya. Sinabi niya na hindi siya tumawag sa kanya, ngunit inilalantad na siya ay dumating sa kanyang sarili dahil siya ay naghahanap ng kapangyarihan. Nangangako siyang bibigyan siya ng kapangyarihan kung aatakihin niya si Tanya, at kung isa sa alang-alang ito ng pagsubok sa kanyang pagpapas siya. Kinokontrol niya ang kanyang mga kapangyarihan at inilapat ito sa araw upang kumalat ito bago ito tumama sa kanya, na naging dahilan upang manatiling hindi siya nasaktan. Nasiyahan sa kanyang pagganap, binigyan siya ni Travel ng mga kapangyarihan, at si Tigre ay nagmamadali sa larangan ng digmaan. Dumating siya sa tamang oras upang tulungan sina Ellen at Susan, inatake ang armor ni Ronaldo sa isang long range attack bago siya makarating sa mga babae. Ipinaliwanag nila na kinuha lang sila ni Tigre para talunin si Lord Arder, at pagkatapos na magawa iyon at mabayaran, babalik sila sa Zected hiniling nila sa kanya na sumali sa kanilang makatarungang layunin laban kay Ardir, ngunit tinanggihan ni Ronaldo ang kanilang alok, sinabi na siya ay isang maharlikang kabalyero at direktang utos lamang mula sa hari ang sinusunod. Sa ilang mga punto, halos sumuko si Tigre sa kanyang mga pinsala, ngunit pinalakas niya ang kanyang determinasyon at pinupuntirya si Ronaldo gamit ang kanyang bagong nahanap na kapangyarihan, habang tinatangka ni Ronaldo na hampasin ito kasama ang kanyang espada sa isang matinding pakikibaka, hinero ang ni Ronaldo ang kapangyarihan gamit ang kanyang espada, at pagkaraan ng ilang sandali, isang napakalaking pagsabog ang nangyari na lumilikha ng isang lukab sa lupa. Nakapagtataka, nagawa ni Ronaldo na manatili sa kanyang mga paa, ngunit bigla siyang lumuhad at sumuko dahil nawalan siya ng kontrol sa kanyang mga braso dahil sa epekto ng kapangyarihan ni Ronaldo, at nawalan din ng malay si Tigre. Pagkatapos ng pagsuko ni Ronaldo, ang Order of Navarre ay umatras mula sa labanan, ngunit hindi bago nawala ang higit sa kalahati ng kanilang mga sundalo. Sa labanan ngayon, ang hukbo ni Tigre ay maaaring magmarcha ng diretsyo kay Arder upang ayusin ang kanilang mga marka. Kinaumagahan, inayos ng ilang kabalyero ang mga labi ng mga nasawi na sundalo at naghanda ng libingan para sa kanila. Matapos malaman ang mga tiwaling paraan ni Gailan at ni Ardir, nagalok si Ronaldo na pumunta sa kabisera upang makakuha ng direktang tagapakinig na si Tigre sa hari bilang kapatawaran sa pag-atake sa kanya. Ngunit binalaan nila siya tungkol sa panganib na maaari niyang pasukin, dahil halos hindi ito nakalabas ng buhay ni Masho. Matigas ang ulo ni Ronaldo na tumanggi, sinabi na utang niya ito sa kanila bilang paghingi ng tawad sa maling pag-atake sa kanila bumisita siya sa libingan ng mga nasawi na sundalo, pagkatapos ay nagpapatuloy sa kabisera. Iniwan din niya ang kanyang espada sa mga kamay ni Tigre bilang patunay ng kanyang suporta sa kanyang layunin, at binisita ang libingan ng mga nasawing sundalo ng Burnish. Gayunpaman, nang makarating sa Imperial Palace, si Ronaldo ay nakulong sa isang silid ni Duque Gailan, na tinutuya siya sa pagkakaroon ng lakas ng loob na ipakita ang kanyang mukha sa kabisera kahit na pagkatapos matalo kay Tigre pagkatapos ay walang awang pinaslang siya ni Gailon sa pamamagitan ng pagpapakawala sa isang kayog ng mga mapanganib na bubuyog na lumikha ng isang insect eel na impyerno. Nasawi si Ronaldo na nakatayo ng tuwid na sumasalamin sa kanyang kagitingan kahit sa kanyang mga huling sandali. Samantala, nakatanggap si Ellen ng isang agarang tawag at kailangang pumunta sa Legnica upang tulungan ang War Maiden na si Alexandra, na namamahala sa Regnit nakaratay si Alexandra dahil sa isang malalang sakit, ngunit kasalukuyang inaatake ng isa pang war maiden. Sinabi ni Ellen na siya ay may utang na loob sa kanya sa pamamagitan ng isang panunumpa, at dapat niyang panindagan ang kanilang pangako na tulungan ang isa't isa sa oras ng matinding pangangailangan, anuman ang mga pangyayari. Kamakailan lamang, nang bisitahin ni Ellen si Alexandra, para siyang buhay na bangkay at halos hindi makalakad ng mag-isa. Sa kabila ng kanyang kondisyon, kinikilala pa rin siya ng Dragon Gear ni Alexandra bilang may-ari nito, kaya napilitan siyang manatiling war maiden at panatilihin ang kanyang mga tungkulin sa kabila ng kanyang kondisyon. Dahil dito, kailangang tulungan ni Ellen si Alexandra at kung maaari, lumaban sa ngalan niya. Kasabay nito, bumalik si Susan sa kanyang kaharian, at pinasalamatan siya ni Tigre sa kanyang suporta at kalaunan ay sinamahan siya ni lalaking vocal, na lumuhad at ipinangako ang kanyang katapatan at suporta sa kanya. Sa kasamaang palad, nalaman ni Tigre ang nakakagulat na balita ng pagpaslang kay Ronaldo, at sa kabisera, kumaas ang tensyon sa pagitan ni na Arder at Gailon habang isinagawa ang pagpaslang kay Ronaldo nang hindi kumukonsulta kay Arder. Nagaalala siya na baka malantad sila sa mga banta mula sa kanilang mga kapitbahay sa kanluran, nasasamantalahin ang katotohanan na walang kabalyero na magpo-protekta sa kanilang kanlurang hangganan. Muli, si Gailon ay tila hindi nagsisisi at malisyosong ipinalam kay arder na ang hukbong muwan ay papalapit habang naglalakbay sa lupa, at naglalayong salakayin ang kanilang mga tao mula sa katimugang hangganan at malamang nagamitin ang kanilang mga tao bilang mga alipin. Ang mua na isang makapangyarihang kalapit na bansa, at isa sa iilan sa rehiyong iyo na nagsasagawa pa rin ng pangangalakal ng alipin. Kaya, sa palarang sinalakay nila ang ibang mga bansa, pinapaslang at ninanakawan ang lahat ng walang dahilan. Nasa dalawang pitlibong sundalong mua na ang umaatake sa Burnish at dinadala ang kanyang mga tao sa pagkabihag. Kaya, hinati ni Ardir ang kanyang hukbo sa dalawang contingent. Ang una ay binubuo ng 70,000 sundalo na nagmamarcha patungo sa Katimugang Hangganan upang ipagtanggol sila laban sa papalapit na mga muwan. Plano niyang akitin ang mga kaaway sa mas malalim na bansa na iniiwan ang borderlands na hindi nagtatanggol. Ang pangalawang hukbo ni Ardir na may 13,000 katao ay nananatili sa kabisera sa ilalim ng pagkukunwari na protektahan ito, ngunit sa katotohanan ay binabantayan si Gailan, na nagtatayo ng kanyang hukbo sa Hilagang Hangganan. Matapos malaman ang tungkol sa mga mananako, magdamag na nananatili si Tigre sa pag-aaral ng mga landas at sinusubukang bumalangkas ng pinakamahusay na mga diskarte. Pumasok si Tanya para ihain sa kanya ang kanyang pagkain, at sabihin sa kanya na huwag masyadong mapagod. Sinabi ni Tigre sa kanya na manatili sa likod kasama si Alberto, at sumang-ayon si Tanya sa kondisyon na bumalik siya ng ligtas at maayos sa kanila. Nang maglaon, tinanong ng lalaking bokal si Tigre kung ano ang kanilang mga pagkakataong manalo ngunit hindi nakuha ang inaasahang kabayanihan na tugon, habang taos pusong sinabi sa kanya ni Tigre na nolalamangan sila ng dalawampiat lalaki sa isa. Nang maglaon ay kumonsulta siya kay Masho at sa iba pa, at humingi ng pabor sa kanila. Nang maglaon, sumama siya sa pagmamanman kasama ang lalaking bokal at ilang iba pang mga voluntaryo, at pagkatapos na makita ang pagmamultrato na ibinibigay sa mga bihag, nagpasya siya na ang kanilang plano ay iligtas ang pinakamaraming bihag hanggat maaari. Tiniting na ni Tigre ang kanyang itim na araw at may panloob na salungatan kung gagamitin ito o hindi, dahil hindi pa niya ganap na nagagawa ang kanyang kapangyarihan sa kanilang paglalayag, iniligtas ni Tigre ang isa sa mga tumatakas na bihag mula sa pagkahuli ng ilang mga Muwan fighters. Nang makitang natatakot siya, tiniyak ni Tigre na ligtas siya sa piling niya dahil isa rin itong Burnish Ian. Pagkatapos, kumonsulta siya sa isang Royal Knight Guardo na nag-aalok ng kanyang karunungan sa matematika sa paglikha ng isang plano upang iligtas ang mga tao ng Burnish, at tinatansya na wala silang sapat na mga supply or manpower. Sa puntong ito, banihag ng mua ng mga burnish iyan at maaari silang gamitin bilang mga kalasag ng tao kung maglulunsad ng pag-atake ang hukbo ni Tigre. Kaya pinupunan ni Tigre ang kanilang kakulangan sa manpower at mga supply na may napakatalino na diskarte. Inatake ng dalawang daan ng kanyang mga kabalyero ang isa sa mga gilid ng kaaway, na naging dahilan upang magpadala ang general ng muwan ng tatlong libong sundalo na mga bowmen at spearmen, upang lipulin ang 200 cavalrymen at ang pangunahing hukbo ng kung ano ang kanyang napagtanto na humigit kumulang dalawang libong sundalo. Ang dikoy ng dalawang daang sundalo ay humantong sa muwan troops sa isang makitid na daan na may dead end kung saan ang pangunahing hukbo ay naghihintay para sa kanila. Laking gulat na makita ang isang hukbong may mahigit limang libong katao. Ang mga sundalong muwan sa harapan ay nanawagan ng pag-atrev. Ngunit huli na ang lahat, at ang tatlong libong kalaban na sundalo ay natalo ng hindi nagtagal. Ang kanilang mga natirang bala ay kinokolekta para magamit ng Silver Meteor Stormtroops. Susunod, nag-set up si Tigre na maraming labanan upang paulit-ulit na atakehin ang pangunahing puwersa ng kaaway, at paliitin ang kanilang mga numero. Pagkatapos ng paulit-ulit na sneak attack, ang Muwan Army ay nabawasan mula 20,000 hanggang 18,000 na sundalo na lang. Nadismaya sa lahat ng palihim na pag-atake, pinaslang ni General Cassandro ang ilang sibilya ng Burnish bilang ganti. Siya pagkatapos ay nagorganisa ng isang tropa ng 3,000 na sinadya upang pumunta sa harap ng pangunahing hukbo, sa pag-aakala na ang Tiger's Army ay hindi kailanman aatake ng direkta sa isang outnumbered na sitwasyon sa isang hindi inaasahang hakbang, nakaharap si Tigre sa pangunahing hukbo na may anim na raang sundalo lamang. Kinukot siya ni Cassandro ang mga Burnish Ian sa pagpili ng isang Archer lamang upang maging kanilang kapitan, sa kabila ng katutuhan ng hindi iginagalang ng mga Burnish Ian ang mga archers. Sinabi sa kanila ni Tigre na karapat dapat silang masawi para sa pagpaslang sa mga sibilyang sundalo, kaya ipinadala ni Cassandro ang kanyang mga sundalo upang atakihin si Tigre kapag siya ay lumalapit. Ngunit nagulat sila sa mga sigaw ng labanan mula sa bangin sa itaas nila, at napagtanto na dumating siya kasama ang isang napakalaking unit ng Zicted. Muli, walang kabuluhang mina maliit ni Cassandro ang mga kakayahan ni Tigre, at habang ang Zicted ay sumusugod sa mga muwan, si Tigre ay naglalayo na atakihin sa General Cassandro. Sa kabila ng dalawang hukbo na nakikipaglaban sa isa't isa sa pagitan nila, ang palaso ni Tigre ay tumama sa ulo ni Cassandro. Ang pagkasawi ng general ay nagpilit sa militar ng muwan na umatras, ngunit inutusan ni Tigre ang kanyang hukbo na habulin sila. Pagkatapos ng labanan, pinalaya ni Tigre ang Burnish Ian na bunihag bilang mga alipin ng mga mananakop. Ngunit nagluloksa pa rin sila sa pagkawala ng kanilang mga pinaslang nakasama, at sinisisi siya sa pagtagal bago sumagip. Gayunpaman, dumating ang isang maliit na batang babae upang pasalamatan siya sa paghihiganti sa pagkasawi ng kanyang ama at, sa parehong araw, pinalaya siya mula sa pagkabihag. Sa kabila ng mahimalang mababang mga casualty na natamo ng Silver Meteor Storm Troops, sila ay may mababang supply at nangangailangan ng oras upang makabawi. Sa pagtatapos ng araw, ang Muan Army ay natalo ng mahigit isang kapat ng kanilang mga tauhan. Gayunpaman, nalaman nila mula sa mga bilanggo na may humigit kumulang 40,000 na lalaki ang lumalapit sa kanila sa loob ng ilang araw, at ang ilan ay nagsimulang dumating ng magkakasunod. Si Tigre ay nagtakda ng isang maliit na unit ng kabalyeryo, upang harapin ang unang pangkat ng mga mananako. Sinusubukan niyang gamitin ang hangin para sa kanyang kalamangan sa pamamagitan ng pag-atake sa kanila, ngunit hindi nito napigilan ang hukbo na magpatuloy patungo kay Tigre at sa kanyang hukbo. Ang mga bagay ay tila nagiging kakaiba nang makita niya ang isang hukbo sa mga lambak na pinaniniwalaan niyang mga reinforcement para sa mga kaaway. Siya, gayunpaman, nabigla nang malaman na si Lolita ang dumating kasama ang mas maraming sundalong zikted. Sa kanyang malusog na estado, si Alexandra ay tulad ng isang malaking kapatid na babae ni na Ellen at Lolita at karaniwang pinaghihiwalay ang kanilang walang kabuluhang mga away, tinuturuan silang gamitin ang kanilang mga kapangyarihan kung kinakailangan lamang. Gayunpaman, sa paglipas ng mga taon, ang kanyang kondisyon sa kalusugan ay bumagsak, at sa pagdating ni na Ellen at Lian sa Legnica upang makipagkita sa kanya, tila hindi siya gumagaling. Pagod na siyang hawakan ng titulong War Maiden, ngunit napipilitan siyang panatilihin ito hanggat nakatali sa kanya ang kanyang Dragon Twin Swords. Sinabi niya kay Ellen na sinasalakay siya ng War Maiden na si Elizabeth bilang isang gawa ng paghihiganti ilang buwan na ang nakalilipas, sina Alexandra at Elizabeth ay nagtutulungan upang pabagsakin ang isang grupo ng mga pirata. Nang muntik na silang manalo, nagpadala si Elizabeth ng reklamo na inaakusahan ang mga sundalo ni Alexandra na sadyang pinamunuan ang mga pirata sa kanyang hukbo, sa kabila ng walang malinaw na ebidensya na sumusuporta sa claim sa alinman sa mga ulat. Ngayon, sinasalakay ni Elizabeth ang legnika bilang paghihiganti kaya malugod na inaalay ni Ellen ang kanyang suporta sa pagprotekta sa Legnica. Sa isang mas magaan na tala, sinabi ni Ellen kay Alexandra ang tungkol kay Tigre at ang kanyang mga nagawa, na sinasabi na maaaring makita niya itong isang talagang kaibig-ibig na binata at umaasa na makikilala siya ni Alexandra balang araw. Samantala, ipinalam sa commander ng Muwan Army ang tungkol sa isang koalisyon sa pagitan ng Zected Army at Tiger's Army, dahil sa interes ng isang sword maiden kay Tigre. Pagkatapos ay napagpasyahan niya na kung ang sword maiden ay talagang kasing ganda ng mga chismis, sasamahan siya nito upang tulungan si Tigre na talunin si Ardir. Ngunit kung siya ay hindi maganda, hindi siya magdadalawang isip na putulin ang kanyang ulo. Sa base camp ng Silver Meteor Storm Troops, umupo si Tigre kasama si Lolita upang makipag-ayos sa isang alyansa. Ngunit mukhang masyadong desperado si Tigre para sa tulong, kaya ginawa ito ni Lolita bilang isang sesyon ng pagpapayo at tinuturuan siya kung paano makipag tulad ng isang tunay na mandirigma, at huminto sa pagiging mahina. Pumayag siyang ipahiram sa kanya ang apat na libong tropa kapalit ng pantay na pabor mula sa kanya. Nang maglaon, tinalakay nila ang mga posibleng diskarte sa labanan upang harapin ang sumasalakay na hukbo na pinamumunuan ni Commander Vladimir na kilala rin bilang Barbaros, isang mabangis at batikang mandirigma na sikat sa pagpapabagsak ng isang fleet ng isang libong barko na umaatake sa muwan na may dalawang daang barko lamang. Ang pagod na stormtroops ay makakayanan lamang ang isa pang labanan, kaya plano nilang ayusin ang lahat sa loob ng iisang labanan. Iminumungkahi ni Lolita na gamitin ni Tigre ang travel, ang parehong pana na ginamit niya upang sirain ang gate ng Totter Fortress sa likuran, ngunit itinuturo ni Tigre na hindi pa niya lubos na nauunawaan ang kanyang mga kapangyarihan at kung minsan ay nawawalan ng malay pagkatapos gamitin ito. Isinasaalang-alang si Tigre na gising at mahalaga para sa labanan, nagpasya silang huwag umasa sa arrow at gamitin lamang ito bilang isang huling paraan karaniwang binibigyang diin iyo ni Lolita. Dahil nakikipagdigma siya laban sa isang mas malaking hukbo, maaari siyang tumuon sa pagkuha ng kanilang commander o pag sa kanilang mga linya ng supply. Gayunpaman, ang pangalawang opsyon ay hindi isang praktikal na opsyon dahil ang hukbo ni Tigre ay magagapi bago nila maalis ang mga linya ng supply ng buwan. Muli, kung isa sa alang-alang na si Vladimir ay hindi isang mahinang commander, ang pag-alis sa kanya ay magiging isang mahirap na gawain na gagampanan ang parehong mga pagpipilian na isinasaalang-alang, ang labanan laban sa muwan ay hindi magiging isang parang lakad sa parke. Ngunit pagkatapos ng maraming pag-iisip, ibinahagi ni Lolita ang isang mataas na panganib na diskarte sa labanan na maaaring gumana lamang laban sa malaking hukbo ni Vladimir. Pagkatapos nito, ipinaalam sa kanya ng isa sa mga tauhan ni Tigre na ang isa sa mga risquare ay tumangging kumain siya mismo ang nag-alok ng pagkain sa kanya, ngunit pinilit niyang magkaroon ng sarili niyang sopas. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Rina, at bago umalis si Tigre, humingi siya ng isang maliit na pabor. Samantala, si Ellen ay nagmarcha pababa sa hilagang silangan ng Legnica kasama ang United Troops ng Legnica at Limris na humigit kumulang 3,000 upang harapin ang naghihintay na War Maiden si Elizabeth ay isa pang magandang war maiden na may kondisyong tinatawag na heterokomia, na nagiging sanhi ng pagkakaroon niya ng iba't ibang kulay sa bawat mata. Gayunpaman, bago sila umalis, tinawag ni Alexandra si Lian sa isang tabi at ipinagkatiwala sa kanya na bantayan si Ellen, dahil ang kanyang kamakailang mga aksyon ay umakit sa kanya ng maraming mga kaaway at kaibigan na maaaring tumalikod sa kanya. Sinabi ni Alexandra na si Ellen ay hindi mapoprotektahan mula sa gayong mga tao sa pamamagitan ng kanyang Dragon Gear lamang, ngunit sa pamamagitan ng mga tapat na kaibigan tulad ni Lian lamang. Habang ang kanilang mga hukbo ay sumugod sa isa't isa, sinubukan ni Lian na sundan si Ellen para protektahan siya, ngunit inutusan niya siyang manatili sa likod at utusan ang army dahil ang mga War Maiden lamang ang maaaring talunin ang isa't isa. Kaya, ginamit ni Ellen ang kanyang kabayo habang sila ni Elizabeth ay pumunta sa labas ng labanan upang harapin ang isa't isa. Lahat sila ay lumalaban sa kanilang mga demon gear. Si Ellen gamit ang kanyang wind sword, at si Elizabeth na may letigo na nagpapaputok ng kidlat. Nagpatawag si Ellen ng malakas na ihip ng hangin patungo kay Elizabeth, ngunit sinalungat niya ito ng napakaraming kuryente at sinimulang tuyain si Ellen, na panandali ang itinapon sa lupa. Ngunit sa lalong madaling panahon, si Ellen ay nakabangon muli at pagkatapos ng isang sumasabog na salpukan ng magkabilang kapangyarihan sa kanyang umiikot na hangin na tumama kay Elizabeth, nakakuha siya ng kalamangan sa pamamagitan ng pagtulak kay Elizabeth pabalik, at si Elizabeth ay sumuko. Ayaw umatras ni Ellen hanggat hindi niya hawak ang ulo ni Elizabeth, ngunit itinuro ni Elizabeth na nag-aaksaya siya ng napakaraming mahalagang oras kapag ang digmaan laban kay Tigre ay mabilis na namumuo. Si Gailon at si Ardir ay hindi na abala sa bawat hukbo, kaya malamang na pinakilos na ni Gailon ang kanyang sariling hukbo bilang paghahanda sa labanan laban kay Tigre. Sinabi rin niya sa kanya na si Tigre ay kapos sa manpower, ngunit kailangan pa ring harapin ang sumalakay na muwan army ng 40,000 na katao. Pagkatapos ay nag-aalok si Elizabeth ng kumpletong pag-alis ng kanyang army mula sa Legnica, at isang-isang taong non-aggression pact kung utterance si Ellen ngayon. Sumasang-ayon si Ellen sa karagdagang kondisyon na dapat humingi ng tawad si Elizabeth kay Alexandra para sa pagsalakay. Kapag napagkasundoan nila ito, agad na pinakilos ni Ellen ang kanyang mga tropa patungo sa Limris. Sa kabilang banda, bumalik ang isang sugo na may dalang mensahe mula kay Lolita kay Vladimir na tinatawag siyang mananalakay na walang karapatan na matagpuan sa lupa ng Burnish Ian ng walang makatarungang dahilan sinabi ni Lolita na wala silang negosyo na makipag-away sa kanya, kaya dapat na siyang bumalik sa kanyang bansa. Sumang-ayon si Vladimir na tama siya, ngunit hindi siya outred sa isang labanan dahil lang sa sinabi ng ilang magandang war maiden. Sa pamamagitan nito, pinapakilos niya ang kanyang mga tropa, na hinahati ang kanyang mga tauhan sa pitong magkakahiwalay na unit para mabilis silang makareact sa mga sorpresang pag-atake habang gumagalaw. Habang ginagawa ito, naghihintay si Vladimir upang makita kung anong mga sorpresa ang inihanda ni Tigre para sa kanya. Namumuo na ang labanan sa pagitan ni Tigre at Vladimir. Ang hukbo ni Tigre ay pumasok sa kanilang formation habang ang Snow ay nagsimulang bumagsak sa kanila, naminarkahan ang simula ng labanan. Ang ilang mga Muwan Scout ay nagdadala ng mga ulat tungkol sa Tiger's Army at sa kanilang kasalukuyang mga posisyon, na nagsasabi na pinatibay nila ang bawat pulgada ng lambak at may mga apat na magkakaibang banner, ibig sabihin, apat na magkakaibang hukbo ang nagsasama-sama upang bumuo ng isa. Gayun din, ang mga pag-atake mula sa Muwan Army ay sinasalubong ng mga bato at palaso mula sa Tigers Army, bagamat walang nasawi dahil ang mga archers ay tila gumagawa ng isang kaaylahilakbot na trabaho sa pagpuntirya sa kanilang mga target. Umuli, dahil ang mga tagamanman ay nakakita lamang ng ilang mga sibat, ipinapalagay nila na sila ay nakikipagugnayan sa isang napakaliit na hukbo. Ayon sa plano, ang mga tropa ng Silver Meteor Storm ni Tigre ay nagtatag ng isang maliit na kuta sa ibabaw ng isa sa dalawang maikling lambak ng Ormia, na ginagawa itong pansamantalang kuta. Gayunpaman, dahil ang isa sa mga lambak ay ganap na natatakpan ng nyebe, naniniwala ang mga muwa na walang kaaway na dapat alalahanin. Inilagay ni Vladimir ang apat sa kanyang pitong dibisyon sa paanan ng burol upang kabkuban ang bundok ang natitirang ikalima, ikaanim, at ikapitong dibisyon ay hinahabol ang tumatakas na grupo ng mga refugee sa dalawang burol upang hulihin sila bilang mga bihag. Gayunpaman, iyon ay isang decoy, at sila ay sinalubong ng isang surprise ang pag-atake ng natitirang stormtroopers at arders Army, na nagmumula sa tila walang tao na nababalutan ng nyebe na pangalawang burol. Ang mga archers ni Vladimir ay naglulunsad ng mga arrow sa kalabang hukbo, ngunit ginamit ni Lolita ang kanyang mahika upang lumikha ng isang hadlang at ginawang mga tipak ng yelo ang mga arrow at tuluyang nabasag ang mga ito. Nagbibigay ito ng pagkakataon kay Tigre na nagbibigay daan sa kanya na maglunsad ng maraming arrow at ibagsak ang ilan sa mga sundalo ng kaaway. Nang mabalitaan ni Vladimir ang sorpresang pag-atake mula sa bundok na nababalutan ng nyebe tila hindi siya natinag dahil hindi na siya nakapagtataka na magkakaroon si Lolita ng ganoong katibay na depensa, gaya ng lahat ng mga chismis na narinig niya. Gayun pa hindi pa tapos si Lolita sa paghahatid ng mga sorpreses sa kanila. Lumalabas, ang grupo ng mga tumakas na mga refugee ay talagang nakabalat kayo na mga sundalo na pinamumunuan ng lalaking bokol, at mga nasa dalawang libo sila. Naghahatid sila ng nakakagulat na pag-atake sa hindi inaasahang muwan, at mga sundalo sa 5th Division. Kasama ang pangunahing puwersa ni Tigre, ang mga muwan at mga sundalo ay nagmamadaling nagulat nito sa kanilang komandante. Ang kasalukuyang mga refugee ay pinananatiling nakatago sa kuta sa tuktok ng burol para gumana ang mahusay na planong ito. Kinailangan ni Tigre na lumuhod para sa mga refugee na sumunod dahil nagrereklamo na sila tungkol sa pagkain ng mga bulok na pagkain, at napipilitang mamuhay sa hindi kanais-nais na mga kalagayan. Ang pinuno ng grupong sibilyan ay nagsalita at sumang-ayon na makipagtulungan kay Tigre dahil kung kukunin sila ng mga kalaban, tatapusin sila ng wala sa oras. Ngunit sa ilalim ng plano ni Tigre, nagkaroon sila ng pagkakataon na manatiling ligtas at makahatak ng mabilis sa mga sundalong muwan ngayon na ang ikalimang dibisyon ay napapaligiran na ng mga puwersa ni Tigre mula sa lahat ng panig, madali silang nolipol. Kaya't sina Tigre at Lolita ay nagpatuloy sa pag-atake sa ika at ikapitong dibisyon. Nang marinig ito, inutusan ni Vladimir ang ikaapat na dibisyon na pumasok bilang mga reinforcement, habang ang iba pang tatlong dibisyon ay nagpapatuloy sa pagkubkob sa base ng Burol ang commander ay tila hindi pa rin nabigla at planong ubusin ang puwersa ni Tigre, na iniiwan silang mahina kapag handa na siyang harapin ang parehong sina Tigre at Lolita mukhang gumana ang planong ito dahil habang sinusubukan ni Natigre at Lolita na sundan ang ikapitong dibisyon patungo sa kanto ni Vladimir sa kasamaang palad ay napapaligiran sila ng ikaanim at ikaapat na dibisyon, at unti-unting humihina ang mga hanay ng mga tropang Silver Meteor Storm dahil sa pagod, na iniiwan silang mahina sa mga pag-atake mula sa ikaanim na dibisyon ng kaaway. Ngayong natalo na ang ibang tropa ng Silver Meteor Storm, ang ika na dibisyon ay nagsasara sa pangunahing puwersa ni Natigre at Lolita. Lumalala ang mga bagay para sa kanila nang ipadala ni Vladimir ang kanyang ika at ikapitong dibisyon upang palibutan sila sa mga gilid, at umaatren si Vladimir sa kanyang hukbo upang walang arrow na makaatake sa kanya. At sa labis na pagtitiwala sa kanyang formation na hindi tinatablan ng pana, tuwang-tuwa siyang inaabangan ang direktang pakikipaglaban kay Lolita. Ang labanan ay nagiging mas mahirap sa ilang minuto para sa parehong sina Tigre at Lolita. Pareho silang nagpapakita ng mga palatandaan ng pagkapagod at nagsimulang maubusan si Tigre ng mga arrow. Sinabihan ng Tigre si Lolita na mabilis na tumakas dahil sa kanilang kasalukuyang sitwasyon, ngunit tumanggi si Lolita at ipinaalala sa kanya na siya ay isang war maiden at hindi isang mahina na kinuha niya mula sa mga lansangan. Sinabi niya na sa kabila ng katotohanan na ang hukbo ng kaaway ay mas malaki kaysa sa kanila, hindi ito dapat pigilan sa kanilang gawin ang kanilang makakaya upang manalo sa digmaan. Sa pamamagitan nito, pareho silang hinihikayat at nagpapatuloy sa pakikipaglaban sa lahat ng mayroon sila. Ang isa pang hukbo ay nakikitang papalapit ng gusto, at nang ang mga bagay ay tila patungo na sa timog para kay Tigre, ang bagong alon ng mga tropa ay damaloy mula sa Hilaga upang salakayin ang Muwan Army. Tila, pagkatapos marinig ang apela ni Masho, ilang kabalyero ang dumating kasama ang kanilang mga hukbo bilang reinforcements para kay Tigre. Si Ernesto ay nagdadala ng 500 Knights ng Order of Persia. Si Shin ay nagdadala ng 1,500 ng Order of Lodos, at si Marvin ay nagdadala ng 2,000 ng Order of Calvados. Habang sina Ernesto at Shin ay sumali sa labanan, sinabi ni Marvin kay Tigre na nakatanggap siya ng liham mula kay Ronaldo at Oliver na humihiling sa kanya na makipagsanib puwersa sa kanya. Humihini siya ng paumanhin dahil ang kanyang posisyon bilang isang royal knight ang pumipigil sa kanya sa pagtulong kay Tigre, kahit na siya ay isang dating sundalo sa ilalim ng Alces Army. Ang pagdating ng mga kabalyero ay nagbibigay kay Tigre at Lolita ng ilang oras upang makahinga, mag-restock sa mga arrow, at magpatuloy sa pakikipaglaban. Kahit na matapos marinig na mayroong 5,000 reinforcements na sumusuporta sa Tiger's Army, ipinagmamalaking tumanggi si Vladimir na magingat at umatras. Kaya ipinadala niya ang kanyang ikaapat na dibisyon upang ay back up ang iba sa isang pagtatangka, upang higit pang pahinain ang pangunahing hukbo ni Tigre. Gayunpaman, may karagdagang 3,000 knights ang dumating mula sa Northwest, at sa kabuang reinforcement na may bilang na 8,000. Nagpa siya si Vladimir na umatras ang kanyang hukbo at ipinadala ang ilan sa kanyang mga natitirang tropa sa katimugang bahagi ng Burnish upang maisakatuparan ang kanyang pangunahing layunin sa pagsakop sa rehiyong iyon. Sa puntong ito, humigit kumulang 30% ng kanyang mga tauhan ang nasawi. Ngunit ang mas masahol pang balita ay dumating kay Vladimir. Sinabi sa kanya na ang kanyang mga sundalo sa dagat ay napaslang nang lumubog ang kanilang mga barko. Ngayon sila ay matapang nanatalo ng hukbo ng duke, na iniwan si Vladimir na may hukbong 30,000 kumpara sa kanyang naunang 8,000. Ang mga pagkalugi na ito ay naging dahilan upang tuluyang umalis si Vladimir sa Burnish at nagpadala ng envoy sa Silver Meteor Storm Troops Base Camp upang batiin sila sa kanilang tagumpay bilang isang pagtatangka na makipagkasundo kay Tigre. Binigyan din niya siya ng isang marangal na pangalan, Silbrush, na nangangahulugang isang taong marunong gumamit ng mga pana. Matapos ang lahat ng mga formalidad, sinubukan ni at Tigre na talakayin ang tunay na motibo ni Vladimir ngunit nakatulog siya sa gitna nito. Kinaumagahan, dumating si Ellen sa base camp upang makita silang pareho na natutulog sa tabi ng isa't isa, ngunit ang kanilang pagiging malapit ay nagpagalit kay Ellen at humantong sa isa pang pagtatalo sa pagitan nila ni Lolita tungkol kay Tigre. Sa kabilang banda, humingi ng paumanhin si Lian kay Masho para sa kanyang pagkawala sa panahon ng digmaan, at inamin na sa kabila ng una niyang kawalan ng pananampalataya sa mga kakayahan ni Tigre, napatunayan niyang mali siya at naging ikatlong major force sa lupain ng Burnish. Inaanyayahan din ni Lolita si Tigre sa kanyang tent para uminom ng tsaa, ngunit nag-aalok si Tigre na makipagkita kay Lolita sa isa pang pagkakataon para sa tsaa, at pumunta sa isang liblib na lugar sa labas upang kausapin si Ellen tungkol sa labanan. Humihingi si Tigre ng paumanhin sa pagkawala ng napakaraming mga sundalo para sa kanyang mga laban hinawakan ni Ellen ang kanyang kamay, habang nakahiga sila sa damuhan upang tiyakin sa kanya ang kanyang layunin, at si Tigre ay sumumpa na hinding hindi niya malilimutan ang lahat ng nasawi para sa kanya. Matapos talunin ang muwan at paglalakbay sa loob ng apat na araw, si Tigre at ang kanyang kampo ng hukbo ay nagpasalamat sa kanyang bagong alyansa kay Ernesto ng Order of Persia habang siya ay natutulog, isa sa mga war maiden, si Vanessa, ay nagpakita sa pamamagitan ng isang mahiwagang portal na nilikha ng kanyang dragon gear. Si Vanessa ay nakatayo sa tabi ng kanyang kama habang pinagmamasdan siya, at sinabing malapit na silang magkita muli. Nawawala siya katulad ng pagpasok niya gamit ang portal. Sinimula ni na Ellen at Lolita ang kanilang umaga sa kanilang karaniwang mga pag-aaway. Sinabi ni Lolita na dapat ay nanatili si Ellen sa Zikted ngunit malamang na nag-aalala siya sa kanyang mga tauhan at sumama sa kanila sa Persia. Tinawag siya ni Ellen na isang homesick na babae, at sinabihan siyang huwag mag-alala tungkol sa kanya dahil ang kanyang mga sundalo ay malalakas hindi katulad sa kanya. Dahil si Ellen ay nahuli at hindi nakarating sa labanan sa muwan, kinukot siya, siya ni Lolita. Ngunit si Ellen ay nakakagulat na inamin na siya ay late at nagpasalamat Lolita sa pagtayo sa tabi ni Tigre sa kanyang kawalan. Gayunpaman, sinabi ni Ellen na tapos na ang trabaho ni Lolita kaya dapat na siyang bumalik sa Zected at iwanan ang kanyang lalaki. Nang maglaon, tinawag si Tigre para sa isang pulong kinamasyo at liyan tungkol sa yumaong prinsipe ng Burnish tila, mayroong isang taong may kapansin-pansing pamilyar sa prinsipe sa kampo na iyon. Habang iniisip nila kung sino ito, pinutol ni Alberto ang pagpupulong, na sinasabi na ang isang batang babae na nagngangalang Rina ay humihiling na makita si Tigre. Kasama ang iba sa paligid, sa una ay nag-aalanggen si Rina na magsalita, ngunit tiniyak ni Tigre sa kanya na wala siyang dapat ikatakot sa silid ng konseho, inihayag niya na dati siyang kilala bilang Prinsipe Regnes, ang tagapagmana ng trono ng Imperyo ng Burnish. Ibinigay niya ang kanyang buong pangalan na Rance Estelle Warbaston Charlie, isang pangalan na napakahaba na agad na napatulog si Masho. Ang kanyang paghahayag ay nagpabigla sa lahat ng tao sa silid, kaya sinabihan siya ni Lian na patunayan ang kanyang sinasabi. Ipinaalala niya kay Tigre ang isang karanasan nila noong mga bata pa sila ilang taon na ang nakalipas nang magkasalubong sila sa mga kalye ng Vincent at nakipagsapalaran sa kakahuyan. Pagkatapos ng pangangaso, pinatunayan ni Tigre na totoo ang kwento, na ikinagulat ng lahat dahil naniniwala ang lahat na ang prinsipe ay nasawi sa labanan. Inamin niya na sa unang labanan, ginamit ng isang asasin ang kalituhan na dulot ng night raid para sa lakain siya kaya umasa siya sa pagtatangkang pek ay ng kanyang kasawian at makatakas. Nagtanong si Ellen kung bakit siya nagpanggap na lalaki sa unang lugar, kaya ipinaliwanag ni Rina na ginawa niya ito upang iligtas ang karangalan ng kanyang ina mula sa kahihiyan na hindi makagawa ng isang lalaking tagapagmana, dahil sa burnish kung ang isang reyna ay hindi makapagbigay ng isang lalaki na anak siya ay walang halaga. Gayun din, kinailangan ni Rina na magpanggap na isang lalaki upang mapataas ang posibilidad na humalili sa kanyang ama sa trono, dahil napakababa ng pagkakataon para sa mga babaeng anak. Nang marinig ang kanyang kwento, pinagtatalunan ni na Ellen at Lolita na ang pagtulong sa kanya ay magiging masama sa kanila dahil kapag nalaman ng mga tao na ang prinsipe ay talagang isang babae, mawawala ang kanilang tiwala kay Tigre. Himinungkahi niya ang pakikipag-usap sa hari, ngunit ipinaalala ni Masho sa kanya ang hindi matatag na kondisyon ng pag-iisip ng kanilang hari. Nang tanungin siya ni Tigre kung bakit sa patang-tiwala niya sa kanya upang ihayag ang kanyang sikreto sa kanya, sinabi sa kanya ni Rina na natagpuan niya itong isang lalaki na walang lihim na motibo sa kabila ng maling akusasyon ng pagtataksil. Sa sorpresa ng lahat, ibinunyag ni Rina na talagang sinubukan niya si Tigre sa pamamagitan ng paghiling sa kanya na paligan siya, at dahil siya ay sapat na disiplinado at iginagalang siya, nakuha niya ang kanyang tiwala. Nang marinig ito, pumayag si Tigre na tulungan siya kung maibibigay niya ang kanyang bloodline. Sinabi niya na mayroong isang lihim na pinto sa isang shrine sa Aerium, ang teritoryo ni Duke Gailand na tanging mga miyembro ng maharlikang pamilya ang nakakaalam kung paano buksan. At dahil alam ito ng punong ministro na si Baldo, ito ang magsisilbing perpektong patunay ng kanyang talaang kanan. Kumbinsido, nagpa siya si Tigre na pumunta sa Ariem. Ngunit bago nila simulan ang kanilang paglalakbay, ang sorcerer ni Duke Arder ay nagbibigay sa kanya ng limang bagong dragon bilang paghahanda sa labanan, kabilang dito ang isang dragon na may dalawang ulo at isang fire breather. Ang dalawa sa mga dragon na ito ay nakagapos sa mga tanikala na may mga espesyal na kapangyarihan, na nagbibigay daan sa kanila upang madaling sirain ang mga kalaban, kahit na lakas ng mga war maiden. Samantala, inaasahan ni Gailan ang mga plano ng lahat habang nag-iisa siya at alam ang katutuhan ng susubukan ni Tigre na patunayan ang lahi ni Rina. Pinupuri niya ang kanyang sarili para sa mahusay na trabaho, dahil ang lason ay gumagana sa hari. Para sa kanyang sorpresang ang plano, nagpa siya siyang sunugin ang kanyang sariling kapital bago tumakas. Ang mga dragons ni Ardir ay nagtagumpay sa pagpuksa sa buong hukbo ni Gailan, at nalaman na si Rina ay kasama ni Tigre. Pagkatapos, hinuhulaan ni Ardir na papunta sila sa cave shrine at ipinagmamalaki na tatapusin ng prinsipe pag nakita ito. Samantala, ipinatawag ng hari ng Zected si Susan at hinirang siya bilang isang emisaryo sa kabisera ng Burnish ipinadala siya muli bilang isang sugo sa kabisera ng Burnish at inutusan siyang sabihin kay Ellen na dapat siyang maghanda na umatras mula sa anim na buwang labanan kapag siya ay kinakailangan. Sa kanyang paglabas, nakasalubong ni Susan ang isang war maiden na tinatawag na Vanessa na tila kumikilos ng kakaiba. Nadismaya si Rina nang malaman na sinunog ni Gailan ang Eriam, ngunit tiniyak ni Tigre na walang pagbabago sa mga plano sa kanilang paglalakbay, haharapin nila ang hukbong ni Arjord sa Bill Acres Plains. Ang hukbo ni Tigre na may 20,000 ay sasagupa sa Arjord's Army na may 24,000, at habang ang dalawang gitnang hanay ay abala sa labanan, sina Ellen at Lolita ay nagtutulak ng magkasama sa kanang gilid. Ang kanilang layunin ay masira ang kaliwang bahagi ng Ardir at makakuha ng akses sa mga dragon sa pagharap sa mga dragon, ang parehong mga babae ay nagpatawag ng kanilang mahika, at sa paghampas ng yelo ni Lolita, nagawa nilang tapusin ang tatlo sa mga dragon. Gayunpaman, hindi nila magawang masira ang double-headed dragon at fire-breathing dragon, dahil sa kanilang mga chain na gawa sa isang espesyal na metal na sumasalungat sa kapangyarihan ng kanilang mga armas. Habang inaatake ang isa sa mga dragon, si Lolita ay halos masunog dahil siya ay napatigil dahil sa pagkabigla matapos makita ang kanyang mga pag-atake na mabilis na tinataboy. Itinulak siya ni Ellen palabas ngunit nagtamo ng ilang sugat mula sa apoy. Habang pinagmamasdan ni Ardir ang mga babae mula sa Malayo, napagtanto niya kung gaano kalakas ang mga war maiden at inutusan niya ang kanyang mga sundalo na palibutan sila, paghiwalayin sila kahit na nagkakahalaga ito sa kanya ng isang kapat ng kanyang mga sundalo. Nang walang malinaw na mga panalo, ang dalawang hukbo ay umatras at nag Naisip ni na Ellen at Lolita na ang mga kadena ng dragon, ay maaaring may pananagutan sa kanilang kakayahang itaboy ang kanilang mga mahiwagang pag-atake katulad ng espada ni Ronaldo. Gayunpaman, naniniwala ang mga babae na posibleng talunin ang mga dragon, kaya tiniyak nila kay Tigre na haharapin nila ang mga halimaw habang kaharap niya ang hukbo ni Ardir. Nagpapatuloy ang labanan pagkaraan ng apat na oras, at inilagay ni Ardir ang dalawang dragon sa warfront. Kaya, inutusan ni Tigre ang kanyang mga sundalo na tumakas kung ayaw nilang magsilbing marshmallow para sa mga dragon. Binibigyan nito ng pagkakataon sina Ellen at Lolita na harapin ang mga dragon. Ang hukbo ni Tigre ay nagkukunwa ring tumakas lamang dahil kailangan nila ng higit pang mga sandata, kaya't pagkatapos ng sapat na pagarmas sa kanilang sarili, inatake nila ang kaliwat kanang gilid, ibinato ang anumang mayroon sila sa kanilang arsenal sa kaaway, kabilang ang mga bato. Sa pagkakaroon ng momentum, ang mga sundalo ni Tigre ay may tiwala sa sarili at nagsimulang magchant ng Silver habang hinahabol nila ang mga kalaban. Samantala, sina Ellen at Lolita ay hinarap ang mga dragon sa gitna at imbes na gamitin ang kapangyarihan ng kanilang mga sandata laban sa mga dragon, ginagamit nila ang mga ito para makipag-ugnayan sa mga dragon na nagpapahintulot sa kanila na mapunta ang mga direktang pinsala sa mga dragon. Ang dragon na bumubuga ng apoy ay madaling nasawi, ngunit ang double-headed na dragon ay may matigas at hindi maarok na balat, at inihagi si Ellen sa lupa sa sandaling subukan niyang ilapat ang kanyang espada dito. Naglulunsad sina Ellen at Lolita ng isang bagyo ng mga tipak ng yelo sa ibabaw ng dragon bilang decoy, habang ginagamit ni Ellen ang kanyang lakas ng hangin upang bumaba sa likod ng dragon ng may mabilis na acceleration, sapat na upang tumago sa balat nito at matamaan ng isang malakas na pag-atake sa pagkatalo ng mga dragon, ang labanan ay kasing ganda ng napanalunan, at iniiwan nila ang natitira kay Tigre. Pagkatapos ng labanan, dumating ang mga babae upang kunin si Tigre, ngunit nakita siyang mahimbing na natutulog sa sahig, pagod mula sa labanan. Iminumungkahi ni Ellen na gawin ang isang bagay na gusto niya at gisingin siya na may espada sa kanyang bibig, ngunit tumanggi si Tanya, nag-aalala na hindi na siya makakain ng anuman pagkatapos nito. Gayunpaman, natatandaan niyang minsang sinabi nitong Madjay gising siya sa isang segundo kung may maramdaman siyang hayop na papalapit. Si Ellen pagkatapos ay pumaibabaw sa kanya, at gumamit ng isang pamamaraan na tinatawag na bloodlust para magtunog ng isang hayop. Agad na bumangon si Tigre at muntik na siyang suntukin, sa pag-aakalang isa itong hayop. Pero napagtanto niyang si Ellen lang iyon, kaya humingi siya ng tawad. Nang maglaon, umupo si Tigre at ang kanyang partido sa isang masarap na piging kasama si Tanya na naghahain sa kanila ng lahat ng uri ng pagkain. Sinabi ni Tigre sa kanila na kailangan pa nilang magtungo sa area, bagamat hindi sila papasok sa mismong lungsod. Plano niyang pumunta sa ilalim ng area mula sa labas ng mga pader upang mapatunayan ang lahi ni Rina. Napagtanto nila na kung mapapatunayan nila ang kanyang royal bloodline, magagamit nila ito upang paboran ng mga sibilyan ng Burnish ang kanilang layunin, at ilantad ang mga maling gawain ni Duke Arder at Gailan laban sa kaharian. Pagkatapos ay ibinahagi ni Rina ang sinabi sa kanya ng kanyang ama tungkol sa shrine. Ang shrine, na kilala bilang Holy Grotto, ay kung saan natanggap ng tagapagtatag ng Burnish ang banal na kaalaman na kailangan upang likhain ang Burnish at may tatlong pasukan, isa sa gitnang distrito ng Arium, isa pa sa timog silangan sa templo ng Diyosa na Mesha, at ang huling matatagpuan ay ang hilagang silangan sa pampublikong sementeryo, at ang templo sa Mesha ang pinakamalapit sa kanila. Sinabi ni Tigre na sasama siya kay Rines sa templo, ngunit ang kanyang matandang attendant na si Alberto ay nakiusap na samahan sila sa templo dahil tumatanda na siya, at alam niyang ito na ang isa sa mga huling beses na pagsisilbihan niya si Tigre bago siya masawi. Pinahihintulutan siya ni Tigre na sumama sa kondisyon na aalis siya kapag naging mapanganib ang sitwasyon. Nang makita ito, nagalok si Ellen na umalis na lubusang binabaliwala ang mga babalani na Lian at Lolita na kumilos na parang war maiden at panatilihin ang kanyang dignidad. Inutusan niya si Lian na bumuo ng isang pangkat ng limang iba pang malalakas na tao na magsisilbing mga escort. Tinatanggap siya ni Tigre na may kondisyon na protektahan niya ang kanyang sarili sa lahat ng mga oras at ang prinsesa pagkatapos. Kinaumagahan, dumating sina Tigre, Rina, Ellen, at ilang gwardya sa templo, na talagang isang maliit na gusali na halos masisira na. Sa loob, binuksan ni Rina ang mabigat na pinto sa tulong ng mga gwardya, at pumasok sila sa underground tunnel na may hagdanan na patungo sa grotto. Sinabi ni Tigre na ang tunnel ay malamig at maaaring maging isang escape tunnel, at ibinahagi ni Rina na dati itong kuta para sa mga pamilyang namuno sa lugar sa kanilang paglalakbay, nakatagpo sila ng ilang ilustrasyon ng dragon sa dingding, at noong sinaunang panahon, ang mga dragon ay itinuturing na tanging nila lang na maaaring makapinsala sa Diyos. Hindi sumasang-ayon si Ellen sa alamat dahil ang nagtatag ng Zected ay di umano'y ang incarnation ng isang dragon. Ayon kay Rina, ang mga Diyos kung minsan ay nakikipag-usap sa mga dragon at hindi sila palaging nilalabanan sinasabi ng kanilang alamat na ang tatlong diyosa ng haligi ay nilikha upang pagsilbihan ang mga dragon. Tapos na ang oras ng kwento, at sinabi ni Rina na ang pagkakita sa mga ilustrasyon ay nangangahulugan lamang na papalapit na sila sa grotto. Gayunpaman, nang makarating sila sa banal na lugar, nakita nila si Duke Ardir na naghihintay na sa kanila. Tinawag ni Ardir si Rina sa kanyang kasalukuyang pangalan, at nagpatuloy sa pagtatapat na alam niya ang kanyang sikreto at nais siyang tapusin. Pagkatapos ay hinugot niya ang kanyang espada na naglalayong tapusin siya kaagad. Kinaladkad siya ni Alberto at tumakbo patungo sa kaligtasan, habang ang mga gwardya ay sumugod sa isa't isa sa kabilang panig. Inutusan ni Ardir ang kanyang pangalawang in si Sean, upang sundan ang prinsesa. Pagkatapos ay sinabi ni Ellen sa lalaking bokal na harapin ang mga lalaki, pagkatapos ay itinulak niya ang sarili sa higher ground kung saan nakatayo si Ardir at nagsimulang makipaglaban sa kanya pinaghahampas nila ang kanilang mga espada sa isa't isa hanggang sa patumbahin siya ni Ardir sa lupa, gamit ang kanyang mas mabigat na espada. Sinusubukan ng lalaking bokal at si Tigre ang kanilang makakaya na pigilan ang mga gwardya sa ibaba, hanggang sa dramatikong pagdating ng isang nakabaluti na si ang lalaking bokal ay sumugod sa kanya, ngunit nabigo siyang gumawa ng anumang makabuluhang atake gamit ang kanyang espada. At kahit na naglunsad si Tigre ng palaso sa ulo ni Sean mula sa malayo, hinirangan niya ito gamit ang kanyang armored na kamay. Pinupuri ni Sean ang pambihirang kakayahan ni Tigre sa archery, dahil nagawa niyang puntiryahin ang kanyang ulo kahit na sa isang madilim na kapaligiran na may napakaraming mga gwardya sa daan. Sinabihan ni Sean ang iba pang mga gwardya na umiwas dahil nandito lang siya para tapusin sina Tigre at Princess Rena. Sa itaas, si Ardir at Ellen ay naglalaban, at nagulat si Ardir sa kanyang pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban para sa isang kaydad niya. Gayunpaman, ibinalik ni Ellen ang papuri sa isang insulto, na sinasabi na dapat siyang mahiis sa pakikipag-away sa mga babae na kaydad niya. Ang kanilang away ay tila walang patutunguhan, ngunit biglang nagsimulang gumuho ang kwebo sa ibabaw nila. Inutusan ni Ardir ang kanyang mga tauhan na umatras, ngunit nilapitan sila ni Sean nang hindi kumukurap. Kaya, sinabihan ni Tigre ang lalaking bokal na bantayan sina Alberto at Rinna pagkatapos ay tumakbo siya kasama nila. Dahil sa gumuguhong kwebo, hindi mapuntirian ni Tigre si Sean, na mabilis na nilapitan siya at agresibong itinaas ang kanyang espada sa kanya hanggang sa matamba si Tigre bumalik si Ellen para iligtas siya, ngunit nakaharang sa daan ang ilang malalaking bato. Nakatanggap sana ng isang malakas na pag-atake si Tigre kung hindi dahil kay Alberto, na isinakripisyo ang sarili para iligtas si Tigre. Nadurod si Sean sa ilalim ng mga nahuhulog na bato, at nawala ng malay si Tigre. Paggising niya, nagulat siya ng makitang nasawi na si Sean at, sa kanyang mabait na katangian, tinatakpan niya ang kanyang mga mata. Kaagad niyang hinanap si Alberto at nakitang malubha itong nasugatan, nawala ng maraming dugo. Kinumpirma ng matanda na hindi nasaktan si Tigre, at natutuwa siyang malaman na hindi na inialay ang kanyang buhay ng walang kabuluhan. Pinasasalamatan niya ito sa pagiging matapang at karampatang pinuno, habang inaalala ang masasayang panahon nila noong nabubuhay pa ang ama ni Tigre. Inamin niya na hindi siya kumpiyansa na kayang pamahalaan ni Tigre ang Alsed sa murang edad ngunit ngayon ay nalampasan na ng binata ang kanyang mga inaasahan. Sinabi ni Alberto na natutuwa siyang iwanan ang Alsed sa kanyang mga kamay at sinabihan siyang alagaan si Tanya. Sa paghawak ni Tigre sa kanyang kamay, sa wakas ay sumuko ang matanda sa kanyang mga sugat at nasawi. Samantala, pinangunahan ni Ellen ang iba patungo sa Holy Grato upang iligtas si Tigre, ngunit mula sa malayo, nakakita sila ng isang higanteng parang bala na pagsabog at tumakbo patungo dito. Pagdating doon, nakita nila si Tigre na nakahiga sa sahig. Pinuntahan siya ni Ellen at pinagsabihan siya dahil sa pagpapahirap niya sa kanya. Ngunit nang makarating siya kay Alberto, nakita niyang nasawi na ito at humingi ng ilang mga lubad para makaalis sila doon ng maglaon, na pag-usapan ni Ellen at ng iba pa ang tungkol sa maraming sakripisyo ni Alberto para kay Tigre, na automatiko niyang naging ama. Ang mga sakripisyo ni Alberto ay nanatili mula nang siya ay tumawid sa hangganan upang hanapin siya, at hanggang ngayon ay inilalagay ang kanyang buhay sa linya para sa kanya. Sa isang nalulumbay na estado, naalala ni Tigre ang mga kaganapan na nangyari sa kwebo noong sila ni Alberto ay nakulong sa kwebo. Naglunsad ng palaso si Tigre gamit ang pinakamataas na lakas ng kanyang arrow, at ang mga bato sa itaas ay tuluyang naalis. Nakapagtataka, ito ay hindi kapanipaniwala, at sa sandaling iyon, naging malinaw na ngayon ay ganap na niyang pinagkadalubhasaan ang kapangyarihan sa pagpana. Sa kasamaang palad, nang makita ang walang buhay na katawan ni Alberto ay nawala ang victorious moment na iyon, at napaiyak si Tigre bumalik sa kampo, walang magawa si Tanya habang naglulok sa siya kay Alberto. Kaya pumasok si Ellen sa kanyang tent para makipag-usap. Tinanong niya si Tigre kung ano ang kanyang mga susunod na plano, ngunit dahil sa kanyang kasalukuyang estado, sinabi niya sa kanya na bumalik sa susunod na araw. Sinabi sa kanya ni Ellen na hindi siya papayag na gumawa ng padalos-dalos na desisyon, kaya naglatag siya ng ilang mga pagpipilian para sa kanya. Sinabi niya na maaari siyang umalis sa digmaan at makipag-ayos kay Ardir Batay sa ilang mga kondisyon, ngunit nag-aalala si Tigre tungkol sa kung paano niya nilalayo na makamit ang sarili niyang mga plano. Ngunit ipinaalala ni Ellen sa kanya na siya ay isang war maiden, at balak niyang gawin ang bawat desisyon na ipinagmamalaki kung sino siya. Sinabi sa kanya ni Ellen na dati siyang mercenaryo na walang tirahan, at nawala ng napakaraming kaibigan sa mga labanan kaya nalaman niya na ang tanging maaasahan niya ay ang kanyang pride na nagturo sa kanya na maging totoo sa kanyang sarili. Ang pananalitang ito ay naghihikayat kay Tigre, at nagpa siya siyang gawin din ito. Kaya't natuwa si Tigre at lumipat kay Tanya, humihingi ng paumanhin sa pag-aalala nito, at tiniyak sa kanya na kapag natapos na ang lahat, babalik sila sa Alces at bibigyan si Alberto ng angkop na libing. Agad na napayakap si Tanya, umiiyak sa kanyang mga bisig, at kanomfort siya nito. Nang maglaon, ibinunyag ni Ellen ang kanyang tunay na intensyon bukod sa pagmamahal sa pakikipag sa kay Tigre. Pinaliwanagan niya ito sa pamamagitan ng pagpapaunawa sa kanya na gustong sakupin ng mga muwan ang Burnish South dahil ito ay isang daungan. Sa kalamang ito, nais ni Ellen na ay ang Alsed sa kanyang kaharian, ang Limris, sa pamamagitan ng ruta ng kalakalan sa mga bundok ng Buzes. Ito ay isang alternatibong paraan sa pagligtas ng ulcers sa halip ng pagpunta sa digmaan, at isang pagkakataon din para sa Alses na pagyamanin. Naniniwala si Ellen na si Tigre ay isang lider na may sapat na kakayahan upang himukin ang gawain ito ng maayos at mapanatili ang pagkakaisa sa pagitan ng dalawang rehiyon. Kinabukasan, dumating ang punong ministro ng Burnish si Baldo, upang ipaalam sa kanila na gumaling na ang hari mula sa kanyang karamdaman at si Duke Gailon ay nalantad sa pagkalason sa kanya. Hiniling ni Baldo kay Tigre na ihayag ang kanyang tunay na intensyon para sa Burnish pagkatapos na masakop si Ardir kung saan tumugon si Tigre na nais lamang niyang matiyak na ligtas ang Alcev bago siya bumalik upang maging isang bilanggo ng Zikted. Gayunpaman, kung hindi maaaring maging ligtas ang Alses bilang isang rehiyon sa kaharian ng Burnish, ituturing ni Tigre na maging bahagi ito ng Zicted. Kumbinsido sa mga salita ni Tigre, si Baldo ay nagpapahintulot sa kanila na magmadali sa kabisera para makita ang hari dahil ang lason ay nakagawa ng pinsala nito, at malamang na hindi na siya mabubuhay ng mas matagal. Sa kanilang pagpunta sa kabisera, hinarang sila ni Duke Arder kasama ang kanyang hukbo sa lupain ng Nerville ang kanyang hukbo ay lumalaban ng mas wala sa focus kaysa dati dahil si Sean ay wala na doon para pamunuan sila, at sa kanilang lakas ng loob na wala kahit saan sa larawan, sila ay parang mga nawawalang tupa. Habang nagpapatuloy ang labanan, ibinahagi ni Rina ang kanyang mga alalahanin kay Masho tungkol sa pagiging susunod sa linya bilang Supreme Commander kapag may mas mahusay na pinuno gaya ni Tigre. Gayunpaman, tiniyak siya ni Masho, na sinasabi na ang labanan na kanilang nilalabanan ay para sa kanya na makalakad ng ligtas sa kabisera, dahil siya lamang ang karapat dapat napamunuan ang lungsod. Pagkaraan ng ilang sandali, hinanap ni Tigre si Ardir at tinanong kung bakit niya inatake ang Alces. Ipinaliwanag ni Ardir ang kanyang makasariling dahilan, na karaniwang nagmula sa isang personal na galit na mayroon siya laban sa Zikted upang pigilan sila sa pakikialam sa mga gawain ng Burnish sinabi niya na dapat niyang sunugin ang lupain upang maging abo ngunit nabigo itong gawin. Sa pakikinig sa makasariling dahilan ni Ardir, nanumpa si Tigre na hinding-hindi niya ito patatawarin. Sinabi rin ng Duke na hinding-hindi niya siya patatawarin sa pagpaslang kay Zik. Dahil sa galit, sinubukan ni Tigre na tapusin si Ardir sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang Arrow's Ultimate Power. Ngunit matapos makita ang galit sa kanyang mga mata, sinuntok siya ni Ellen pabalik sa kanyang katinoan at hinimok siyang huwag gumamit ng puot para makamit ang kanyang mga layunin, at ihinto ang pag-asa sa mahiwagang kapangyarihan ng Arrow. Na pagtatanto na nagsasabi siya ng totoo, huminahon si Tigre at mahinahong kumilos patungo sa duke at kumuha lamang ng isang arrow, ibinato ang iba pa niyang mga arrows sa lupa. Ito ay nakakagulat kay Ardir dahil nagtataka siya kung paano siya balak tapusin ni Tigre sa isang atake lamang. Nagmamadali si Ardir patungo kay Tigre gamit ang kanyang espada, at kasabay nito, umatake si Tigre pagkatapos humingi ng tulong sa Diyosa ng hangin at bagyo. Ang palaso ay tumusok sa duke mismo sa nuo at tinapos siya kaagad na minarkahan ang pagkatalo ni Ardir. Nagulat ang mga dalaga na hindi siya nanghiram ng mahika mula sa espada ni Ellen or sa kanya, ibig sabihin ay nakamit niya ang gawaing ito ng purong galing, na pabor sa kanya ang hangin. Matapos ang kanilang tagumpay, si Tigre, Princess Rene, Ellen, Lolita, at ang Silver Meteor Storm Troops ay binibigyan ng isang maringle na pagdiriwang na pagsalubong mula sa mga lokal. Sa royal coach, pakiramdam ni Tigre ay awkward siyang umupo sa tabi ng prinsesa at nakasuot ng damit na hindi niya karaniwang sinusuot. Umupo si Tanya sa tapat nila, at syempre, nagseselos siya na hindi siya ang nakaupo sa tabi ni Tigre. Nang makilala nila ang hari, nadatnan din nila si Susan doon. Humingi ng paumanhin ang hari kay Rina sa pagkabigo niya sa kanyang mga tungkulin bilang kanyang ama at hari ng kanilang kaharian. Pinahahalagahan niya si Tigre para sa paggawa ng mga sakripisyo para sa kaharian, at sinabi sa kanya na pangalanan ang kanyang gantimpala. Si Tigre ay humiling ng isang kapirasong lupa, ang Agnes na siyang daungan ng lungsod na gustong makuha ng muwan. Ipinagkaloob ito ng hari sa kanya bukod sa iba pa, at pinirmahan ang mga opisyal na dokumento upang kumpirmahin ang kanyang pangako kay Prinsesa Rina bilang kasignatory, ibig sabihin ay opisyal na siyang opisyal na tagapagmana ng trono. Sa wakas, pinarangalan ng hari si Tigre na may titulong Knight of the Moonlight, at ito ay ikinagulat ni Baldo dahil ang mga may titulo ay kadalasang nagiging hari ng Burnish. Di nagtagal, nasawi ang hari sa isang mapayapang kasawian. Nang maglaon, tulad ng inaasahan ni Ellen, nagsimula silang magtulungan ni Tigre upang pagsamahin ang Alces at Limris sa isang ruta ng kalakalan.